variety of foods, get at least 7 to 8 hours of sleep, maintaining a healthy weight, and again, mental health din, partner. So, nakita ko for these last two boot, partner, no? Discussion din with regards to mental health at napapanahon din yan kasi kailangan din talaga siya, partner. Yes, para maging long life ang ating mga lolo and lola. Of course, we also have our partner agencies like the Department of Social Welfare and Development. They're here giving materials din po sa ating mga participants. Of course, later, bibigyan natin silang time para makapag-discuss din at the stage po. Yan. Sa muli po, pinapaalalahanan po namin ang ating mga bisita at kalahok na naandito na meron po tayong mga official photographers and video mula sa aming team na magko-cover po ng ating event. Ang mga nakuha ng litrato at video ay maaaring gamitin po sa ating official articles, documentation, and social media posts ng Department of Health. Ayun. Kanina, partner, nasabi ko din yan, no? And majority and halos lahat naman nag-approve sa consent na yan. Ayan. Ano pa ba?
Hey, hey. Hey, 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 hey. Hey, hey, sound. Hey, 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 hey. Hey, hey, sound check. Hey, hey, sound check, check, check. Hello. Hello. Alright, partner, no? In just a few minutes, mag-start na tayo ng program. Tinatapos lang natin yung mga nagpapakonsult sa likod.
Ayun, magandang hapon po ulit sa ating lahat. In few minutes, mag-start na po tayo. So, may request everyone to please settle down na. Yung mga nagre-register pa po or nagpapakonsult sa likod. Thank you po. Ayan, while waiting, may photo ops po tayo sa unahan. Ayan, mga ating mga participants. Nagpapapicture sa ating backdraft. Ayan. May request yung mga tao po na nasa registration. Kindly settle down na po after para makapag-start na po tayo ng ating programa sa hapon na to. Good afternoon, Camarines Sur, and welcome everyone. What an exciting day as we officially kick off Nutrition Month here in Robinsons, Naga. Diyos maray na hapon, Bicolandia. This July, we're not just celebrating food. We're celebrating health, vitality, and the power of smart choices. Kaya naman, everyone, get ready for today's event packed with insightful discussions and interactive activities. Each year, Nutrition Month serves as a nationwide platform to raise awareness and spark action on the pressing issues in the Philippines. This year's celebration bears the theme, Sapipan, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa Lahat. Food at nutrition security maging priority. Sapat na pagkain, karapatan natin. Kaya naman, welcome to the 51st Nutrition Month Fair 2025! Palakpakan naman po tayo dyan.
Yan. Nahirapan tayong magsabay, partner. Oo, Kinaya partner. naman. Pero again, palakpakan naman po tayong lahat dyan. Ayan, thank you so much. Ayun, partner, we're so lucky, no, for today's event dahil despite of 3 days of suspension of work dahil sa ating low pressure area ay tingnan mo naman, pinaganda at pinainit yung araw na to para lamang sa nutrition fair dito sa Robinsons Naga. Tama ka dyan, partner. And of course, nagpapasalamat tayo sa ating participants kasi talagang nagbigay at naglaan ng oras para makapunta sila dito sa ating venue. Of course, thank you din sa kanilang mga Municipal Nutrition Action Officer na nag-help sa pagpapunta sa kanila dito sa Robinsons Yes. Naga. Again, paalala lang po sa lahat ng ating mga participants na meron po tayong official photographers at videographers from the Department of Health na kukuha po ng litrato at video sa atin. Iningi po ang inyong permission po na kung pwede po ito magamit sa aming mga articles at mga social media posts. So, okay lang po ba sa inyo? Can we... Thumbs up Thumbs naman up po. dyan. Pahingin ng thumbs up. Alright. So, Ayun. we have the permission of our participants partner. So, Oo. ano pa ba ang ating hinihintay? So, to start our program, may I request everyone to stand as we listen to Mr. Richel Jan Capio, Barangay Nutrition Scholar of Pinit, Ocampo, for an opening prayer and the singing of the Philippine National Anthem. my soul so weary when troubles come and my heart burdened be. Then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manluluping, di ka pasisingil, sa gagatang tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitindig. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Maaari na po tayong maupo. Again, thank you so much, Mr. Richel. Grabe, partner. Ang galing naman ng voice. Oo nga, partner. Talagang you raise me up kasi yung mga balahibo ko talagang nagsitayuan. Grabe, pang tawag ng taghalan ang boses ni Sir. Yes, pang world class. Kaya mo ba yan, partner? Mamaya, partner, for intermission. Partner, hindi lang maswerte yung mga participants natin dito sa Robinsons, no? Na natunghayan yung talent nung ating Yes. ni Sir. Dahil live din tayo sa Facebook page ng Department of Health. Kaya naman, kaway-kaway po tayo sa ating mga participants dyan. Kaway-kaway. At baka mahagip tayo ng camera at video. Kaya yung mga hindi nakapunta po dito, maaari nyo pong ma-share ang Facebook page ng DOH para po makita din nila ang aming discussions for today's afternoon. And also, partner, para po makaabang kayo sa mga latest updates and mga information patungkol sa health, please po i-follow nyo po ang DOH Bicol CHD Facebook page. Yon, partner, tama yon. So yan, partner, di ko napapatagalin pa at alam kong excited na rin ang ating mga bisita. Kaya naman, ladies and gentlemen, to officially set the tone for today's program, it is my honor to invite one of the most passionate, seasoned, and inspiring leaders of the city of Naga. Please join me in welcoming the department head and officer in charge of City Population and Nutrition Office,
no other than Ma'am Joy Felix Makaraig for her opening message. Okay, thank you very much. Sa atin pong lahat, good afternoon. To our esteemed guest for this afternoon, we have the OIC Regional Director of the Department of Health, Bicol Center for Health Development. We have Dr. Rosa Maria Rempilio. Good afternoon, ma'am. And also we have the OIC Regional Nutrition Coordinator. We have Ma'am Meren Francia. Good afternoon. To all our esteemed guests, to my fellow health workers, to our valued members of the community, for this afternoon we have a diverse group of participants coming from different LGUs. Meron tayong mga bata, merong mga adolescents, may adults, may nanay, may buntis, at may mga senior citizens. So again, good afternoon to each and every one of us. On behalf of the City Government of Naga, ably led by no less than our beloved Mayor, Mayor Leni Robredo. Pupunta po siya dito in a while to see all of us. And to the organizers of this event, of course, the Center for the DOH Region 5, and the Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project. Again, I welcome you all in this afternoon's Nutrition Month Fair. This is brought to us in celebration of Nutrition Month. So, ngayong hapon pong ito, let's make the most of our afternoon to learn and to avail of the services. Nandyan po sa likuran, we have our able mga nutritionists to assist us, and they are ready to help. So again, welcome. Di ko na po papatagalin. I know you are very, very much excited to know what's in store for you this afternoon. Again, in behalf of the City Government of Naga, welcome, and let us all enjoy and be productive in this afternoon's event. Good afternoon. Ayan, thank you so much, Ma'am Felix and the City of Naga for this event. All right. Ayun, partner, syempre, this activity will not be possible without the support of our local government units. And nire-request po namin, pwede bang tumayo ang ating mga participants na naandito and make some noise once na matawag ang inyo pong LGU. First, we have LGU Kanaman. Ayun na tumayo, Mahina. partner. Oo, ayun na. Okay lang. Isa pa, partner. Mga buntis to, partner. Buntis, sorry. Patawarin. Sige. Mga seniors and pregnants. Ayun, next we have LGU Magaraw. Yun. Energetic. Energetic ang mga lola natin na naandito. Thank you so much po. Kasi malay mo, partner, no, mamaya may prize yung mga energetic LGUs. Ayan, so, next, partner, sino na? We have LGU Minalabak. Hello po, maraming salamat po. May mga babies naman nandito, partner. Naiintindihan namin yan. And thank you so much po. Of course, we also have LGU Milaor. Ayan, welcome po and magandang hapon. Next, we have LGU Naga. Ay, partner, yung energy. Oo, kita ko mga mga youth. Mga youth talaga ito. Oo. Yung energy, andito pa, partner. Mas matangkad pa sa atin. Oo nga, partner. Kaya asa namin yan hanggang sa dulo ng ating programa ay consistent ang inyong energy. Yes. Ayan. And of course, definitely but not the least, our LGU San Fernando. Mag-ingay, mga LGU San Fernando. Ayan, maraming salamat po sa pagpunta. Mukhang complete attendance tayo, partner, sa ating mga participants. Yes, partner. Kompleto sila at kita mo naman yung mga upuan ay talagang punong-puno. Ayun. And of course, partner, bukod sa kanila, we also would like to thank their local chief executives, of course, for their support na talagang mapapunta dito. Of course, yung kanilang RHU staffs headed by their MHOs and of course, their MNOWs. Maraming salamat po. Yes, of course, partner, we would like also to acknowledge our partners in this event. First, our PMNP, Camarines Sur team. Mag-ingay naman kayo dyan. Ayun. Busy. Busy. Also, Busy yung mga PMNP.
Kami din po ay part ng PMNP Camarines Sur. Of course, headed by our Doc Ray Millena. Doc, good afternoon. Also, I would like to acknowledge DOH and DDPs. Asan po kayo? Ayun, yung magaganda po sa likod. Ayun. Mamaya may time tayo para makasama po sila. Alright. Next, our PMNP Regional Core Team headed by our Program Manager, Ma'am Christine Espiritu. Ayan. Ayan po sila sa likod. Maraming salamat po, ma'am. Next, our DOH Medical Officers headed by Dr. Rosa Maria Rempilio. Our Development Management Officers. Ayan, present po ba ang ating mga DMOs? Ayan, Yes, si Ma'am Jade, we have Ma'am Aimee, and of course, headed by Doc Ray. Thank you po for the continued support. Thank you po. Kahit na suspended ang pasok ngayon, ay nag-effort pa rin po kayo para pumunta sa aming event. Of course, our stakeholders as well. We have our partner agencies. Yung dati ko ding agency, our Department of Social Welfare and Development. Ayun, Mga sir and ma'am, andun maraming po sila, salamat sir. po Thank you sa po. inyong pagpunta. Of course, we have our partnered agency as well, the Department of Agrarian Reform. Good afternoon po. I'm sorry, Department of Agriculture. Sorry po, ma'am. So yun, maraming salamat po sa lahat ng naandito. And I hope na maging masaya at enjoyable ang ating araw na ito. So para tayo po ay tumungo sa una nating discussion or topic, ang tanong po dyan lagi, handa na po ba kayo? Ay, mahina. Mahina, partner. Isa Medyo pa po. mahina. Handa na ba kayo? Ayun, partner. Parang handa naman talaga sila eh. Parang handa naman po ang lahat. So as we delve deeper into the importance of good nutrition, we have truly inspiring individual who embodies the principles we're championing. Our next speaker is Miss Emerenciana Francia, is a passionate advocate for nutrition, serving the National Nutrition Council. She is a registered nutritionist dietitian and the OIC Regional Nutrition Program Coordinator of the National Nutrition Council Region 5. Today, she will be discussing the Nutrition Month theme sa PIPAN, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat, food at nutrition security maging priority. Sapat na pagkain, karapatan natin. Let's give a big round of applause and welcome our first speaker, Miss Emerenciana Francia. Ayan. Just maray na hapon! Gusto ko yung energy dito sa side na to, mga grandma. Magandang hapon po. Ay, magandang hapon po. Ayan, ang daming energy kahit na umaulan o bumabagyo. So maraming salamat po no, sa pa-welcome at parang may party-party tayo. No? Good afternoon po sa ating pong RD ng DOH Region 5, RD Rose, sa ating pong mga kasama from DA, DSWD, PMNP friends, and of course sa Naga City Nutrition Office. Just maray na hapon sa inyong lahat. And gusto ko kayong munang batiin ng Happy Nutrition Month. Ayan, wala. Happy Nutrition Month. Ulit, Happy Nutrition Month. Ayan, so sabi ni Kuya, i-click ko lang daw sa kahit saan, pero hindi gumagana. Ay. Yan. So bago po ako magsimula, gusto ko munang ipakilala ang aming ahensya. So ako po ay nagmula sa National Nutrition Council. So ang National Nutrition Council po ay kami po ang punong abala o kami po sa amin pong opisina nang galing ang ating pong Nutrition Month. So ito po ay binubuo ng governing board kung saan kami po ay na-establish noong 1974. Ilang taon na po kayo noong 1974? Ako, para mga teenager pa.
Yun, 1974 nagsimula ang Nutrition Month. Kaya po, ngayon pong taon na to ay ika-51st birthday na po. So ika-51st Nutrition Month celebration na po natin ngayong 2025. So yan po, no, ito pong aming ahensya ay nabuo, na-establish noong 1974 at kasama po niyan sa Presidential Decree 491, dito po sinabi na tayo tuwing July ay magsi-celebrate ng Nutrition Month. So ito po yung bumubuo ng governing board. So kami po ay binubuo ng iba't ibang ahensya. Kasi nga po, ang malnutrition ay masasagot lamang ng hindi lang isang ahensya, kundi dapat sama-sama, tulong-tulong at kasama po kayong lahat dyan. So ngayon, napag-uusapan po natin yung atin pong Nutrition Month theme. So ang Nutrition Month, basahin nga po natin, food at nutrition security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. So yung sapat na pagkain daw ay karapatan po natin. So bakit nga ba kailangan yung food and nutrition security? Ano ba yung sinasabi? Pag sinabing food and nutrition security, ano ba siya? Pagkain lang ba? Dapat ba nakakakain lang tayo? So pag sinabi pong food and nutrition security, dapat daw po ang pagkain at ang ating nutrition ay available, accessible, nutritious, every 24/7. So dapat lagi siyang accessible, no? Hindi lang accessible, dapat kaya natin bilhin, kaya nating abutin, no? Nandyan lang, hindi dapat na wala siya, no? So dapat accessible, available, nutritious, ligtas yung ating kinakain at all the time. So 24/7 daw po dapat. So sinasabi na ang food and nutrition security ay karapatan daw po natin. Hindi siya privilege, hindi siya pribilehiyo, kundi karapatan daw po natin ang ating pagkain. So yan po ay nasasaad sa ating pong Constitution at yun pong Universal Declaration of Human Rights. So, yan daw po ay ating karapatan. So, lagi nating iisipin, ang ating pong food at nutrition ay ating pong karapatan at hindi pribilehiyo. So, dito po, pag sinabi ninyo, may mga numbers, no? Pag nakita nyo po yung numbers na yan, globally, sa buong mundo, sa buong ASEAN, sa buong Pilipinas, problema po ang food and nutrition security. So, hindi po lahat ng bata, hindi lahat ng tao ay nakakakain, nabibigyan ng tamang pagkain at nagiging maganda ang nutrisyon. So, dito po sa Region 5, kasama po ang Camarines Sur, kasama ang Naga City, tayo po ay noong base po ito, no? So, noong 2021 pa po itong resulta na to, tayo po ay nandun among the regions na mataas po, no? Yung food and nutrition security. Ibig sabihin, hindi po tayo lahat, no, nakakakain, bibigyan, no, ng magandang nutrisyon. So yan po, dito lang po ay noong 2023, sinasabi po dito na ang buong Pilipinas ay may problema po talaga. No? 30% po ay sabing food insecure. So hindi lahat. Dito sa ating mga kasama, maswerte tayo, nakakakain tayo, mamaya may ibibigay sa atin o meron tayong merienda. Pero hindi po lahat ng mga kasama natin dito sa Camarines Sur o dito sa buong mall ay nakakakain ng tama at tamang oras. Okay. So pag sinabi po natin, kapag po tayo ay nagutom, no? Anong problema natin? Magiging ang prolonged hunger o prolonged po na gutom ay naglilid po yan sa malnutrition. So ang atin pong mga lola dito na kasama natin, siguro nung teenager pa sila, naririnig na po yung malnutrition. Tama po ba? Problema na, no? Ilang taon na po kayo ngayon? 79. 70s. 80s. 65, 70 years old na malnutrition pa rin ang pinag-uusapan. Ngayong taon na to, malnutrition pa rin po. So pag sinabing malnutrition, hindi lang po yan yung mga payat, hindi lang po yan yung mga bansot, kundi meron pong malnutrition na ang tawag po ay overnutrition. So pag sobra-sobra naman po yung atin pong mga kinakain, yung akala natin, ay ang cute-cute naman ng batang to, pero malnourished din pala yun pag sobra ang timbang. Kapag po namumutla, pwedeng malnutrition daw po yun, no? Kulang sa micronutrients, no? Mayroon tayong tinatawag na vitamin A deficiency, iron deficiency. So, yun, problema pa rin malnutrition. So, dapat daw po, ito ay hindi natin, o sinasagot o ina-address natin.
So kapag po yung ating pong climate change na nararanasan, imagine, tingnan nyo po yung nangyaring, yung bagyong nakaraan lang, o yung nararanasan po natin ngayon. Sino to? Si Christine, si Emong, si Habagat, si Dante. Tingnan nyo, ang Bicol region, although dinaanan siya, hindi lahat ng atin pong mga lugar dito ay binaha. Pero tingnan nyo kung sino ang binahang mga lugar. Yung pong mga rehiyon na hindi usual na binabaha. So yung climate change, no, hindi natin alam. Pagdating ko po dito sa region, nung January, umuulan. Dapat nung January, malamig pa lang, diba? Ngayon po, June pa lang, July, so maulan, pero nandyan na po dumadating na yung mga bagyo. So hindi na natin alam yung klima po natin, paiba-iba po siya. So kapag paiba-iba po yung klima natin, ito po ay nakaka-apekto din po yan. Kita nyo po sa Baguio, binabaha po ngayon yung pong strawberry farm. Hopefully dito po sa region, sa Region 5 tayo po ay handa sa ating pong climate change. So kapag meron pong mga ganitong emergency or disaster, problema po yung ating mga palayan, binabaha. Yung pong ating mga dagat, hindi nakakakuha ng mga isda. Dito sa Region 5, mayaman tayo dahil ang dami nating mga palayan, ang dami nating mga yung dagat na pwede tayong pagkuhanan ng mga lamang dagat o yung mga isda. Pero pag dumating ang kalamidad, yan po ay naaapektuhan. At kapag naapektuhan po yan, nagmamahal yung presyo ng mga pagkain. So pagka pumahal ang presyo ng pagkain, ano nangyayari? Wala po tayong kakayahan, kulang. Halimbawa, kulang yung mga pambili, hindi nakakabili. Nagugutom, hindi tayo nakakakain ng tama kapag hindi tayo nakaka-access ng tamang pagkain. Pero dapat nag-i-invest po tayo sa nutrition. So pag sinabi pong mag-invest tayo, bigyan natin ng pansin, bigyan natin ng prioridad yung atin pong nutrition. Pagka ito po ay maganda ang nating nutrition, tingnan nyo naman yung mga batang malusog. Walang bata akong naririnig na umiiyak. Ibig sabihin satisfied yung mga batang yan? Tama ba? Hindi ko nakikita ilang oras na kayo nakaupo dyan. Mga 1 hour na, more than 1 hour, pero hindi ko naririnig na yung mga bata ay umiiyak, yung mga babies. Very sila, tahimik lang, nandyan lang, nasuso kay mami, yan ang mga batang lalaking malusog, lalaking masipag, pumunta ng school, magiging matalino, at makakapagtrabaho. Kapag nakapagpatrabaho, mas nakakabili sila ng gusto nila, mas nakakabili sila ng tamang pagkain. Kapag nagpamilya sila, ay mabibigyan nila ng malusog ang kanilang kalusugan, yung pamilya nila, at hindi sila magiging malnourished, yung mga pamilya nila. So, ganun po, dapat binibigyan natin investment. At yung pong simpleng pagpapasuso ng mga nanay na nandito ay simple tingnan, mahirap tingnan, pero yan po ay investment para sa inyong mga anak. So, ang key message lang po ngayong hapon na ito, ang sabi po natin kanina, lagi nating iisipin, food and nutrition ay karapatan natin at hindi po siya pribilehiyo. Sabi daw po, buy local. Dito po sa Region 5, nakakatuwa dahil marami pong Kadiwa stores. Yung mga groceries po dito ay nagbebenta ng mga local, fresh produce. So, sana po tayo, dun po tayo bumili, Yung mga fresh produce, mas healthy, mas mura, at makakatulong po tayo sa mga farmers po natin. Grow Food Gardens. So yan po, mamaya po mamimigay po yata ang ating pong kasama mula sa DA ng free seeds. So yan po ay ating itanim. Ugaliin po natin kahit po nasa labas ng mga bakura natin. Kung meron po kayo mga toddlers, yung mga nandito po na mga, ayan yung mga nagtatakbo-takbong mga bata, ensure nyo po, patulungin nyo po sila na magtanim. So maging maging activity ng inyong pamilya para sila po ay maging excited na mag-harvest ng inyong ng inyong itinanim at mamomotivate sila, na kumain ng tinanim nilang gulay. So sana po yung ibibigay po mamaya na seeds ay itatanim po natin, So ito po ay aking mga bebes, So yan po ay ako po ay katulad din yung mami, nanay, mama. So yan, waste less. So dapat daw po pag tayo ay kumain, bumili ng pagkain, yun lang pong enough.
no, sa atin pong pamilya para wala pong nasasayang na pagkain. Kapag tayo ay nagluto, yung enough lang po, tama lang po sa ating pamilya para hindi daw po ito nasasayang. At kapag tayo po ay kumain, naglagay sa ating pinggan, ensure daw po natin na ito ay tama lamang, no? At walang masasayang dahil marami daw po ang hindi kumakain. So cook at home kapag po kayo ay maraming mga dito no, mga fast food, maraming mga deliveries, so ensure natin at ugaliin din po natin na once a week no, sana tayo ay nagluluto sa bahay dahil ito ay mas masustansya, mas malinis kapag tayo ay nagluluto sa bahay. So ito, Start Healthy, ito po ay akin pong lagi ko pong minomotivate, no? Ito po ay aking advocacy, start in the first 1,000 days. Kaya po, gusto ko pong palakpakan yung atin pong mga kasamang mga tatay. Sige nga po, palakpakan po natin yung mga tatay. Napaka-importante po. At ating mga lola na nandito, napaka-importante po ng role ninyo sa first 1,000 days. Mamaya po, mas matuturuan tayo at may kikwento po ni Doc Des mamaya yung first 1,000 days. Ano ba to, no? So ito po ay gusto natin, umpisa pa lamang, kaya nakakatuwa po na makita yung mga nagpapasuso ng mga mommies dito. Mahirap po yung ginagawa ninyo. Yan po ay aking napagdaanan ng ating mga kasama dito. Mahirap pero worth it po yung pagpapasuso ninyo at pag-ensure na kayo ay nagpapasuso ng inyong mga babies hanggang 2 years old and beyond. So sana po ipagpatuloy nyo yan at ma-share niya po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kasama, sa kapitbahay na ang pagpapasuso, yung first 1,000 days, simula pa lang, yung may mga kasama tayo dito mga buntis, so alagaan ng mga buntis para magsilang sila ng healthy babies at pag nakapagsilang na, sana po first 6 months, yung gatas lamang po ng mommy ang ating ibibigay at pagdating ng 6 months, yung proper complementary feeding. So very important ang ating mga lola dito dahil sa inyo po yung suporta. No? So yan po, no? Ang katunayan, kailangan ko pong ilagay yung picture para patunay na ito po ay nagagawa, no? At nagawa po natin, no? At gusto ko pong i-highlight dito na yung mga babies po ay no need na i-bottle fed, no? So, hindi po kailangan na sila ay magchupon, no? Sila po ay nakakainom na po yan sa baso, no? Pagka 6 months, nakakainom na po yan sa baso. Okay, so start healthy, begin during the first 1,000 days. Okay, so gusto lang po ipakita dito, no? Ang bata pong healthy, ang bata pong hindi stunted, ay ganito po yung itsura ng brain, ng kanilang utak. Maraming laman. Kapag yan po ay malnourished, walang laman yung kanilang brain. Kapag walang laman ng brain, wala. Hindi na makaka-absorb, no, ng magagandang impormasyon. So sana maging healthy ang first 1,000 days ng ating mga baby. So practice pinggang Pinoy. Kanina po doon, meron ako ng mga nakikitang pinggang Pinoy. So kapag po pinggang Pinoy, ibig sabihin, ensure po natin kapag tayo po ay kumakain, merong kanin, may ulam, may gulay o prutas sa inyo pong pagkain. So, yun po yung pinggang Pinoy. Okay? So, again, ang food and nutrition security ay atin pong karapatan at hindi po ito pribilehiyo. At para makamit natin yan, lahat po tayo ay may role, no? Kami po sa government, yung mga non-government agencies natin, kayo pong mga mommies, kayo pong mga pamilya ay meron po din po kayong rule para po maibsan natin yung malnutrition at masagot natin, ma-address natin ang malnutrition. At sana po para ma-ensure natin na malnourished free, no? Yun po ang goal ng ating mayor, no? Ngayon na si Mayor Lenny na zero malnutrition daw po dito sa Naga City. So sana po sama-sama tayo at tulong-tulong po tayo makamit po natin ang nutrisyong sapat para sa lahat. So again, maraming salamat and Happy Nutrition Month po. Thank you so much po, Ma'am Merel. Grabe, napakaganda, napaka-insightful nung na-share sa atin ni Ma'am Merel. Sa akin, partner, tumatak yung food is a human right and not a privilege. Wow. May Hindi. Yun nga, nalaman ko din, partner, na yung nutrition pala, hindi siya privilege or just an advocacy.
Yes, partner. karapatan pa din pala natin siya, di ba? Yes, and yun talaga yung wino-workout natin, not only the DOH, NNC, buong ahensya, nagtutulong-tulong, and we are hoping talaga na sa mga susunod na araw, sa mga susunod na taon, maraming pamilya or lahat ng pamilya ay makaka-access ng food, not just food, but healthy, nutritious foods. Yes, tama ka dyan, partner, kasi nga, sabi nila, health is wealth. Yes. Ngayon, partner, na-realize ko, hindi lang pala sinasabi nila, ang edukasyon ang susi sa kahirapan. Meron kang edukasyon pero hindi ka healthy. Paano mo madideliver, di ba? Yung yung katalinuhan mo kung ikaw mismo ay hindi healthy. So, dapat pala edukasyon at healthy para ikay makamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Holistic ba, partner? O, diba, Holistic. partner? Yes. Thank you so much. Pwede po ba ulit nating palakpakan ang ating first speaker, Ma'am Merel? Thank you so much po. Napakaganda po ng kanyang naibahagi sa atin ngayong araw. Ayan, partner. So, bago tayo magpatuloy sa next speaker, bigyan muna natin ng intermission number ang ating mga participants dito sa Nutrition Month. Kaya naman, everyone, let's give a big hand to Naga City Representative for an intermission number. Sila po ang City Youth Officials. Again, palakpakan po natin ang ating City Youth Representative. So, good afternoon po once again. We are from Naga City Youth Officials, and yung first part, kakanta po ako. And sa second part, meron po kaming nutrition dance. Yan. So, I'll be doing an a cappella. If you ever leave me, baby, leave some muffin at my door, 'cause it will take a whole lot of medication to realize what we used to have, to keep you from, don't have it anymore. There's no religion that could save me. No matter how long my lungs are on the floor. Oh, keep in mind all the sacrifices I'm making to keep you by my side, to keep you from walking out the door. 'Cause there'll be no sunlight if I lose you, baby. There'll be no weakness if I lose you, baby. And just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day will rain, rain, rain. Oh, don't you say goodbye? Don't you say goodbye? I'll pick up these broken pieces, still leaving, and that'll make it right. There'll be no sunlight if I lose you, baby. There'll be no clear skies if I lose you, baby. And just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day will rain, rain, rain. Thank you very much.
Ayan, bigyan po ulit natin sila ng masigabong palakpakan. Pagkain mo ba'y tama? Ito ba ay may sustansya? Health goal mo ay wellness. Balance what you eat, malunggay, rice and meat. Health goal mo ay wellness. Start our health goals. Eat healthy, dapat pagkain na sapat. Sabay-sabay kumain ang lahat. Huwag magpapakuhang time ng umalang. Tara na sumayaw. Leo, Leo, hashtag health goals. Health goal mo ay wellness. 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 Ayan, thank you so much, Naga City Youth. Grabe, ang galing partner. Sinusubukan yung talent mo. Oo nga partner eh. Parang gusto ko ang samahan sila dyan eh. Kaso, host muna tayo for today's event. Ayun, ang galing naman. Thank you so much. Oh, partner, alala ko dati yung performance tuwing Nutrition Month is yung makulay ang buhay. Bago na pala, partner. O bago na pala partner. Outdated na tayo. Ayun. Ayun, so kumusta po yung ating mga participants? Okay po ba kayo dyan? Okay pa naman daw, partner. Oh, partner, nakita ko sobrang energetic pa nila. Ayun. Alright, for the next discussion, we are privileged to have with us today a distinguished medical professional who brings a wealth of clinical experience to our discussion on health and nutrition. Dr. Desiree Briseño is a highly respected medical officer 3 of the Family Health Cluster under National Immunization Program of the DOH Bicol CHD. With over 14 years of dedicated service in the medical field, Dr. Briseño has witnessed firsthand the profound impact of dietary choices on patient well-being and disease prevention. Today, Dr. Briseño will shed light on the first 1,000 days of life, or the F1KD. Everybody, let's give a big round of applause and welcome to Dr. Desiree Briseño. Hello po. Ayan. Good afternoon po. Marahay na hapon po sa Tuyagabos. Nakakatawa naman. Alam ko na kung anong sinasabi kanina ni Ma'am Marian. Ang daming ng babies. Tapos ano tayo, iba-ibang edad. May bata, merong medyo bata, merong dual citizen na. Diba? Ayan. Pero hindi naman kayo napilitan po na nagpunta dito, no? Hindi naman. Masaya naman kayo na nandito kayo.
Yes. O dahil dyan, recitation tayo. Joke lang. Sige. Ayan. Familiar po kayo sa first 1,000 days? Or yung F1KD? Familiar? Alam niyo yung batas tungkol doon? Alam niyo yung batas? Sige nga, may Gcash. Char. Sino nakakaalam ng batas tungkol sa F1KD? Wala. Walang magvo-volunteer dyan. Sige. Doon pala. Ayaw mo. Naka-off. Ayan. Okay. Ayan. Wala talaga, wala magvo-volunteer kung ano yung batas. Sige, ayan. So yung batas po natin para sa F1KD ay yung Republic Act 11148. Yes. So ito po ay tinatawag na Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act. Or yun nga, yung kanina ko pa nga sinasabi, yung first 1,000 days. Yan. So, alam nyo na yan, ha? Yan. So, ito pong batas na ito, ang layunin po nito ay para mawala na po yung malnutrisyon at ang gutom. Yan. Kaya, malnutrition and hunger. Katulad ng mga nabanggit kanina ni Ma'am Marian, di ba? Yan. Yan. So bakit nga ba kailangan nating mag-focus sa first 1,000 days of life, no? Yan. So, ang first 1,000 days kasi natin ng isang bata ay hindi po siya pwedeng ma-reverse, no? Irreversible po siya. Kasi, ang focus po ng first 1,000 days ay yung, ayan, sino yung mga buntis natin? May mga buntis tayo dito, di ba? Ayan, ilang months na kayo, ma'am? Malapit na ba? Ayan, ang first 1,000 days po kasi, ayan, si ma'am buntis din eh. Ito naman eh, hindi nagtaas ng kamay. Ayan, yung first 1,000 days po kasi na sinasabi natin, nagsisimula po yan sa sinapupunan, no? From the time po na nabuntis tayo, nagsimula na po yung first 1,000 days. Kaya importante yan dahil, syempre, dyan nagsisimula yung development ng bata, ng baby, no? Ayan, so, ano yung mga epekto kapag kulang sa wastong nutrisyon, no? So kanina nabanggit na din ni Ma'am Merin yung ano, 'di ba, yung unang nag-discuss natin kanina. So sino ang gustong maging bansot ang ating mga anak? Mababa o sadyang mababang timbang. So 'di ba merong mga bata na yung kulang sa timbang pag pinanganak. Yung mga babies nyo, ilan yung timbang niya nung pinanganak? Di ba kaya pagkapanganak ng baby, tinitimbang sila agad, di ba? Yan. Parang mas gusto ko dito. Mas hirapan ako mag-ganon-ganon. O, ayan. Abot ba? O, ayan. O, yung sino yung gusto na mahina sa pag-aaral o yung nahuhuli, yung parang hindi nakaka-cope yung mga anak natin na merong ganyan. Tapos, sakitin. No, so, laging a-absent laging a-absent yung ating mga anak kasi meron na namang lagnat, merong ubo, merong sipon. So, ibig sabihin, mahina yung kanyang resistensya. Ayan, etong neural tube defect. Familiar kayo dito? Meron na ba kayong narinig na kwento ni Marites, ng mga kapitbahay natin, or nakita, o ayan na lang, dito na lang, sa Facebook na lang, alam nyo yan. Kahit yun, di ba, Facebook po, meron kayong Facebook.
Sabi ko na eh, di ba yung may mga nakikita kayo sa social media na merong mga bata na pinanganak tapos walang walang bumbunan, walang ulo, bukas yung ulo, no? So, yan pong mga yan ay ang magiging epekto kapag kulang sa nutrisyon yung ating mga anak simula sa pagbubuntis. Kaya meron din kayong mga vitamins, may mga tinitake tayong vitamins, di ba? Ano yung mga halimbawa ng vitamins na tinitake mo, ma'am? Nasa harapan kita eh. Ano? Sige, magbanggit ka. Calcium, minom kang calcium. Ano pa? Ano po? Mabababa ako dito. Meron kang folic acid. Uminom ka ng folic acid. O, diba? Uminom kayo ng folic acid. Ito po yun siya, no? Kaya tayo umiinom ng folic acid. Ang naiiwasan yan yung neural tube defect, no? Ayan. At syempre, ito na talaga yung favorite kong complication sa lahat kasi hindi na kailangan pag-isipan pa. Pwedeng mauwi sa pagkamatay, no? Ayan. Kaya meron din tayong mga tinatawag na yung mga stillbirths o yung mga pinanganak na wala ng buhay, no? Lalo na kapag hindi tayo nagpapa-check up. Ayan. So yan po yung mga epekto pag kulang sa nutrisyon. Ayan. So yung sinasabi ko nga kanina, ang first 1,000 days ay nagsisimula sa pagbubuntis hanggang 2 years old, no? So importante po yan sa development ng ating mga anak. Ayan. So yung first 270 days, days talaga yung binibilang natin, hindi buwan. So, ang first 270 days, ito yung pregnancy. So, dito, hanggang manganak po tayo, yun yung first 270 days. Nagpapa-check up ba kayo, mga nanay? Nakailang check up na po tayo? Yung tawag natin din ay yung prenatal check up, di ba? Nakailang pa check up na po tayo? Nakailan ka na, mami? Nakalima ka na? Ilang buwan ka na? Po? 6 months ka na. Naka-5 na daw, Pam. Di naman. Ayan, sige, 5. Nakalima ka na. Sino po yung mga buntis dito? 6 months, nakalima na. Very good. Sino pa? Nagpapa-check up. Nakailan ka na, mami? Naka-8 na. Ilang buwan ka na? 8 months ka na din. Naka-8 na. Malapit na din siyang, kabuanan mo na, no? Ayan, so very good po, no? Pero normal naman po yung mga pagbubuntis natin, di ba? Normal, okay. So very good yun kasi kahit na po, sabi nung okay naman, normal naman, magpa-check up pa din po tayo kasi hindi po natin alam na habang nagbubuntis tayo, baka pwedeng nagkakaroon pala ng problema, baka biglang tumaas yung BP natin, bigla pre-eclampsia na pala tayo, di ba? So nag-iiba din kasi yung management ng kapag kung ano yung nagiging nararamdaman natin. Pwedeng tumaas din yung blood sugar, di ba? So para na-address ka agad. Kasi meron po yung epekto sa anak natin, no? Pwede din maging cause yun, maging sanhi na tayo ay ma-cesarean, di ba? Yan. Tapos, kailangan natin, ito na yung binanggit ko kanina, kailangan natin ng 180 tablets of iron and folic acid. No? Yun, para meron yung mga yung mga neural tube defects po natin maiwasan. At syempre, kailangan ng balanced protein energy diet supplementation, no? Ayan po. And then the next 180 days. So, ilan na? 270 plus 180, ilan na yon? Math. Nagdoktor ako. Ayoko ng math. Joke lang. Ano po yun? 450.
450, ayan, 450 days na. So, ito naman yung younger stage of infancy. So, ito na yung from birth hanggang 6 months, no? Ayan. So, dito naman dapat tayo ay exclusive breastfeeding. Tayo po mga nanay, exclusive po tayo, nagpapa-breastfeed sa ating mga anak. Ayan, very good po, no? Kasi sa first 6 months po talaga, lalong-lalo na yung pinakaunang gatas na lalabas. First time mami magbuntis, hindi naman, pangtulo na. Lalong-lalo na po yung pinakaunang gatas na lumalabas sa atin, naglalaman po ito ng, tawag po natin doon, colostrum, no? So yung laman po noon ay madami po yun, masustansya po yun at kailangan po yun ng ating mga babies para sila po ay hindi maging sakitin. Yan. Ayan, tama, 450, di ba? Plus 550. Kaya equals 1,000 yan. Ayan, walang labis, walang kulang yung first 1,000 days ko. Ayan, eto naman po na yung next 550 days po natin, ang tawag po natin dyan ay yung older stage of infancy and toddlerhood kasi 2 years old, magto 2 years old na yung mga anak natin, no? So ito, age, kailangan dito ng mga bata ay yung age-appropriate complementary feeding with continued breastfeeding. Ayan. Tapos meron din tayo no, mga micronutrient supplementation katulad po ng vitamin A, 'di ba? Nagbibigay ng vitamin A po sa mga barangay natin, no, yung mga BNS natin, nagbibigay po sila. Ayan. So kompleto na yung first 1,000 days natin. Ayan. So una po nating talakayin yung first 270 days. Yan, of course, kailangan po ng prenatal check-up, bumisita ng at least 8. 8 po. 8 po na prenatal visits. Kaya nga si mami, na siya, 8 months, tapos naka-8 na daw siya na visits. So, diba? So, saan ka mami manganganak? Sa BMC. First time mo pang magbuntis, very good talaga. Kasi kapag po, kaya maganda po na dapat lagi po tayo sinusunod natin yung prenatal visits po natin. Lalong-lalo na po pag first time na magbubuntis, kasi ang first time na pagbubuntis natin, dapat po tayo ay nanganganak sa ospital. Very good, alam nila. So, dapat sa ospital po yun. Kapag panglima naman na po nating pagbubuntis, kahit pa po normal po kayo na delivery, no? Na po kasi yun, high risk pregnancy na po yung mga ganyan. So, kailangan po nun ay sa ospital pa din. Pero yung pangalawa natin, kung normal naman po yung pagbubuntis, pwede na po yung mga sa birthing homes or sa mga lying-ins. Wala naman ng anak sa bahay, di ba? Wala. Wala naman po, mga mami. Wala, no? So, ayan, lahat naman tayo sa mga health facilities na nanganganak. Ayan, very good. Talagang totoo naman kasi mataas naman talaga yung natin dito, yung data natin ng Bicol region dito. Ayan. Ayan, nakapagpabakuna na po ba tayo, mga mamis? Yung mga buntis, yung mabuntis muna yung tinatanong ko dito. Nakapagpabakuna na po yung TB, tetanus, diphtheria. Nakailang dose na kayo mga mami? Nakadalawa. Dalawa na. Ikaw po? Isa. Kasi pang-ilang pagbubuntis mo na yan. Okay. Sige. Ayan. So ito naman po, no, importante po itong tetanus. Bakit kayo nagpabakuna? Bakit ba tayo? Kasi sabi nung midwife, pabakuna daw. Pabakuna na lang ako. Diba? So dapat alam natin po kung bakit, no? So ang tetanus, diphtheria, ito po, binibigay po natin ito para syempre maprotektahan po yung tayo at yung ating anak sa tetanus. Kasama na din po yung diphtheria kasi tetanus, diphtheria siya. Ayan. So dapat po dito, ang isang babae na nasa reproductive age, wala na mami, mga na po tayo, menopause na. So yung reproductive age po, yung nasa reproductive age, ibig sabihin po, ito po yung mga pwede pang magbuntis.
Natawa na lang si nanay. Opo, yung mga pwede pa pong magbuntis, ayan, dapat po, tayo po ay makareceive ng 5 po na doses ng tetanus diphtheria na vaccine. Across yun po yung ideal, no? So actually kasama na po yung nung simula po ng bata tayo. So yung mga babies po natin, 'di ba? Nagbibigay na po tayo ng bakuna. Ilang months na po yung baby nyo, ma'am? Ilan na? Ilang months na po? 1-year-old na. Kompleto na po ba ng bakuna? Yes? Ano-ano? Ano-ano? Pinasa-isa kay mami. Ayan. So dito po, no, kapag nakalima po tayo, protektado na po tayo nun actually, no? So kailangan lang po na meron tayo nung immunization record. So dapat, tinatago po natin yung immunization record natin. Ikaw, ma'am, meron ka? Hindi. Yung dati mo pang bakuna, nung bata ka pa, wala na. O kaya nakadalawa ka. Ayan. Kasi po, kung meron po tayo sana nung bakuna card natin, simula nung bata tayo, safe ka na. No? Kaya po yung mga anak po natin, no, itago po natin yan hanggang sa yung anak po kasi natin mag-school na, di ba? Hindi lang po sa school, hanggang po tumanda, no? Nagagamit po yung natin, immunization record. Ayan. Ayan. So, yan yung kanina nabanggit ko din, no, dapat tayo ay sa health facility nanganganak para maiwasan yung mga dangers, no? Baka magkaroon ng mga komplikasyon, baka biglang nag-bleed, lalo kapag ka first time. Kasi pag first time, no, hindi mo alam kung kaya bang makalabas kasi nagiging sanhi po yun, no? Kaya maganda na yung pinakaunang panganganak mo, dun ka. Kasi pwedeng bigla kang na cesarean. Akala mo, okay naman mag-normal kasi hindi ka naman nag-high blood. Diba? Pero yun pala, hindi kasya sa sipit-sipitan, di ba? Kaya, ay na-emergency cesarean na si nanay. Paano kung nandun ka sa lying in, nakailang oras ka na dong nagli-labor, hindi naman bumababa? Di ba? Yun yung importance. Kaya dapat po, pag first time, tandaan, pag first time, sa ospital dapat nanganganak, no? Kasi doon sa ospital, kompleto. Merong doktor, may operating room, no? Kaya dapat po sa ospital. Yan. At habang tayo naman ay nagbubuntis, siguraduhin natin na tayo ay nasa tamang timbang, no? Tamang timbang lang, hindi naman yung nasobrahan na sa timbang. GDM, gestational diabetes na yung abot natin yan, no? So dapat po yung normal po na weight gain, yung madadagdag sa normal natin na timbang ay, ayan ha, 10 to 16 kilos. Ilan ka nung nagbuntis? Ilan timbang mo bago ka nabuntis, mami? 57. Ngayon, ilan na yung timbang mo? 62. So, nasa pa? Actually, kulang. Nag-diet ka naman masyado, mami. Ayan, so 10 to 16. Yung kabuuan po ng pagbubuntis natin. Yun yung ideal. Ayan. So bakit kailangan nating mag-focus sa tamang nutrisyon pagbuntis? Ayan. So, syempre, kanina ko pa nga sinasabi, no, para po ito sa kalusugan, hindi lang ng nanay, kundi pati nung bata sa ating sinapupunan. No? Dapat, dun kasi siya nagsisimula yung brain development. At yun pong brain development ay nagsisimula, pinakamaaga po yan, ang aga-aga po niyan. Kaya nga first trimester yan, di ba? Kaya pag first trimester din, sinisimulan na agad na bigyan ng folic acid. Pag nalaman agad na buntis na, ito na magsisimula ka na agad ng iyong mga vitamins, di ba? Ayan, syempre, maiiwasan din natin dito yung maternal and infant death. No? So, masalimuot
kapag yung nagkakaroon tayo ng mga ganyan na balita, no, na nakikita natin sa TV o kaya sa social media na merong mga namamatay na mga nanay dahil sa pagbubuntis. No, ayan. So kaya importante po na tama yung ano natin. Ayan. So ito yung mga pwedeng mangyari kapag kulang po tayo sa nutrisyon habang nagbubuntis, no? Ayan, kulang po sa timbang yung ating mga anak kapag pinanganak. Tapos pwedeng anemic. Yung pagka-anemic kasi si mother, yung anak natin anemic din, no? Kaya 'di ba, pag sa prenatal check-up pa lang natin, magre-request na sa inyo ng laboratory. Tapos kasama doon yung CBC, 'di ba? Yung complete blood count. So doon makikita na agad yung yung complete blood count nyo. Nandun yung hemoglobin tsaka yung hematocrit, no? Malalaman agad doon kapag si mami ay kulang, yes, opo, kulang yung pula sa dugo, yun. Ito kasi ang importansya nito ay yung hemoglobin po, siya po yung nagdadala ng oxygen sa buong katawan natin. Siyempre, pati na din si baby. Kasi siyempre, kanino ba nanggagaling yung nutrition ni baby, yung oxygen ni baby? Diba sa atin, sa mami, no? So, ayan, dun po yan nagagaling. Kaya dapat hindi anemic ang nanay. No? Kaya meron din tayong iniinom na ferrous. Yon. Tapos, ayan, iodine deficient. Pag kulang naman sa iodine, yung goiter, ito sa iodine, no? Pag kulang naman po sa iodine, yung mga nanay, ayan, pwede ring magkaroon ng mental retardation yung ating mga anak, no? At pwede din po na yung stillborn, yun yung mga nilalabas ng wala na pong buhay yung bata. Ayan, and premature yung ating mga anak. Okay, opo, premature. May premature, hindi naman premature? Ay, premature ba si baby? Okay. Ayan, tapos, kapag po overweight naman si nanay, di ba kaya sabi ko kanina, tamang nutrition lang, kaya pati yung timbang, binanggit ko. Kasi pag sobra, ayan na, yung overweight na siya. No? So kapag overweight naman si mother, syempre, ayun nga sabi ko kanina, magkakaroon ng gestational diabetes. Ibig sabihin, yun yung diabetes kapag kabuntis yung isang nanay. Ngayon, ang lalabas naman doon, mahirapan kayong mga anak niyan. Kasi yung anak nyo din yan, overweight din. Yan yung mga 5 kilos. Yung 5 kilos na, imagine mo yun, nilabas mo 5 kilos na agad, di ba? Tapos ang bigat-bigat ng dala-dala mo yan, 5 kilos, meron ka sa tiyan mo. O, di ba? Yan po, totoo po yan, hindi po yan mga kwento-kwento lang. Totoo po yan, meron pong mga ganon. Yung normal mo, di ba? Pag ilalabas mo, hindi mo malabas. Kasi nga, ang laki ng ulo. Naghiwa na. Yan po yun. Kaya dapat tamang-tama lang talaga yung nutrition natin. Ayan. So kapag yun yung epekto, kapag kulang tayo sa nutrisyon habang nagbubuntis. Pero kapag maganda naman yung ating meron tayong good nutrition, syempre more chances of normal pregnancy and normal delivery. Normal ka ng anak, no? Normal naman, di naman cesarean. Wala naman na cesarean dito. Ay, kaloka naman to. Kala ko meron. So, normal lahat po ng anak ng normal. Cesarean ka din, mami. Bakit? Pre-eclamp siya kasi si mami. Okay. Sige. Pero yung the rest, puro naman tayo normal, no? So, ayan. Ibig sabihin, maganda yung nutrition natin. Kaya tayo na normal. Si mami kasi, ayan nga, si mami, pre-eclamp siya daw siya, tumaas yung BP niya, kaya siya ay na-cesarean. Ayan. So kapag maganda yung nutrition, syempre mas less ang komplikasyon. Kasama, actually po yung hypertension, pag nag-high blood po habang nagbubuntis, kasama din po dun yung diet, no? Kasi dapat pag mataas yung BP, dapat ang diet natin ay low salt, low fat diet. Yan.
Tapos, syempre mas mataas yung survival chance ng ating mga anak. Ayan. Mababa din po yung, may iwasan din po yung mga stillbirths, no? And syempre maganda yung physical and mental. Walang bansot. Walang bansot at maganda yung, syempre magiging matalino yung ating mga anak, di ba? Sino ba naman yung ayaw ng hindi matalino ng mga anak, no? Tapos syempre mas madaling makapag-cope sa stress ang mga nanay. Nakakalakas din po ng gatas kapag maganda yung nutrisyon, no? Yung iba kasi nahihirapan or tinry naman mag-breastfeed pero konti, wala talaga lumalabas, so nahihirapan sila, no? Kaya nagbabattle na agad. Syempre, ang mahal-mahal kaya ng gatas, di ba? So, laking tipid kapag nagbe-breastfeed tayo, no? Tapos hindi ka pa mapupuyat, kakabangon, babangon ka na naman kasi magtitimpla ka ng gatas. Di ba? O pagka naka-breastfeed, tulog. Papadideen mo na yung anak mo. Ayan. And, ayan, mas madali ang pag-labor. Kasi yan yung mahirap, no? Labor day. Huwag ka irenanay. Di ba? Tapos, syempre, yung hemorrhage or yung pagdudugo. No? Kasi pag nanganak tayo, syempre, may dugo yun. So, kapag kapangit yung nutrisyon natin, hindi yan agad nagkaklat, hindi siya agad na tumitigil yung pagdudugo. Kaya, nagkakaroon ng tinatawag na postpartum hemorrhage. Pag hindi ito naagapan, pwedeng ikamatay. Kasi nga, mawawalan ka ng madaming dugo. No? Ayan. Okay pa ba kayo? Am I making sense? Ayan. Yan. So, dito na tayo. Ano yung mga essential nutrients? Ayan. So, we have protein. Ano yung mga protein? Ano yung mga pagkain na rich in protein? Ano? Karne. Itlog. Ano pa? Isda. Ang galing naman pala. Tapusin ko na nga to. Ayan, meron tayong ascorbic acid. O yung ascorbic acid, para saan yon? Para saan yung ascorbic acid? Sa teeth. Saan pa? Anong pagkain ang mataas ang ascorbic acid? Alam mo yung ascorbic acid? Ano? Very good naman talaga yung mga youth natin. Yes, ascorbic acid is yung vitamin C po yun. No? Ano pa? Ayan, calcium and iodine. Ano yung mataas sa calcium na pagkain? Ano? Hoy, ano? Gatas. Ano pa? Madaming ibang pagkain na mataas din sa calcium, no? Hindi lang gatas sa, ano pa? Sa iodine. Sige, iodine. Ano? Naku, meron niyang kanta dati sa DOH. Sino ba yung nun? Si Flavier ba yun? Huy, di ba may tinatawag tayong iodized salt? Yung mga asin natin na ginagamit sa bahay, iodized ba? Opo, yun po mataas po yun sa iodine. Tapos syempre, iodine, yung mga isda din. Ayan, yung vitamin A din po. So, ang vitamin A, meron tayong binibigay sa mga center. And ang folic acid. Ayan. So, sa folic acid, marami din tayong pagkain na mataas sa folic acid at yung iron. Parang naririnig ko na yan pagka kumain ka nito. Yung mga lola natin, no? Kumain ka nito kasi ganyan.
Sa tama dapat nakikinig tayo sa ating mga lola. So unahin natin yung protina, pero parang gusto ko na itong skip, alam nyo na to eh. Ayan. Si protein ay importante kasi yung protina po, yun yung nagbibuild, muscle, di ba? No? Yan, so kailangan natin siya, importante yan. Tapos, di ba, yung mga sinabi nyo kanina, kaya gusto ko na itong skip kasi alam nyo na to. So, yung protina ay nasa seafoods, sa mga karne, no, chicken, ayan, meat, poultry, eggs. Bukod doon, sa mga beans din po, meron din sa beans, nuts, tapos yung mga soy. Ano yung mga soy? Sa taho o gano'n. Ayan. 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 Sa vitamin A naman, ayan. Ang vitamin A ay nagpapalakas din po ng ating immune system, no? So meron siya, marami din, makukuha din natin ito sa mga animal foods, katulad ng isda, mga karne, tapos dairy and other plant carotenoids. Ayan. So bakit importante ang vitamin A? No, buntis, nag-take ba kayo ng yung mga buntis natin, nakatake tayo ng vitamin A? Nabigyan kayo sa center? Okay, very good. No, kasi importante din po ang vitamin A sa embryonic growth. Ano ibig sabihin ng embryonic growth kasi, Doc? Yung embryonic growth po, yung ibig sabihin po nun, yung baby, no? Yung sa first trimester po, yung mga first weeks po niyan, yun yung tawag po dun sa, di ba, fetus, yung tawag natin yan, pagka lumalaki na, no? Yung sa una po, kapag po yung nabuo pa lang, yung itlog, nagsama pa lang yung mga itlog, no? Ang tawag po dun ay embryo. So, para siyang yung itlog, no? Yun po yung nasa loob. Yan. Tapos, sa embryo, dun nagsisimulang mabuo yung baga, yung puso, ayan, dun po siya nagsisimula. Kaya ay importante na tayo ay kumpleto ng mga nutrisyon. Katulad nito, importante si vitamin A doon. Ayan. So, maganda din siya kasi sa ating breast milk din po. No? Kaya, di ba sabi ko sa inyo, kapag yung pinakaunang gatas na lumalabas sa atin ay napakasustansya. Ayan. So, next, si ascorbic acid na. Ayan. So, importante ito para maiwasan yung mga, ayan, sabi dito, urinary infection, mga UTI. Hindi naman tayo nagka-UTI nung nagbubuntis. Di ba sa prenatal natin, pinakaunang bisita, magre-request ng, bukod dun sa CBC, meron ding urinalysis. Di ba? Kasi pagka nagkaroon tayo ng infection, yung UTI, pwedeng makaapekto yun sa pinagbubuntis natin, no? Pwede tayong makunan kapag hindi yun na gamot. Okay? Ayan. So, syempre, sikat na sikat ang vitamin C or ang ascorbic acid po sa, 'di ba, pagka tag-ulan, pag marami tayong katulad nung COVID na pandemic, no? Inom na tayo, nag-hoard tayo, naubusan ng mga vitamin C sa mga drugstore. Yan, kasi ang vitamin C ay pampalakas ng immune system. Ayan, next, yung calcium. O yan, si Mami, di ba sabi mo, nag-pre-eclampsia ka. So, uminom ka ng calcium, no? Kahit naman hindi nag-pre-eclampsia, no? Umiinom talaga tayo ng calcium. Para saan si calcium? Ayan, preventing pre-eclampsia and
preterm births. Kaya nga, di ba, mami, nag-pre-eclampsia ka na nga. Preterm pa. Ayan. So, ayan. Siyempre, ang calcium sa mga pampatibay ng buto. Tapos, mami, yun, nanay, yung sa, para maiwasan yung osteoporosis, di ba? Kasi pagka yung, lalo na po sa mga kababaihan, no, kapag tayo ay nag-menopause na, pag tayo ay tumatanda na, yung isang hormone po natin, yung, ang tawag po natin ay estrogen, no, bumababa po yun. Kaya, yung buto din natin ay nagiging marupok. Hindi lang yung feelings, hindi lang yung feelings, yung tao ay nagiging marupok. Yung buto din, no, nagiging marupok kasi bumababa na yung calcium sa katawan. So, lalo na po, kapag tayo ay nagbubuntis, yung ating, syempre, no, may kaagaw tayo dalawa. Kaya nga, di ba, sabi nga ng mga matatanda, kapag buntis ka, kumakain ka, dapat ng para sa dalawa. Yan. Ayan, nabanggit ko na. So, ayan po yung mga pagkain na mataas sa calcium, no? So, gatas, yung keso, yung cheese, yung itlog, ayan. Tapos yung mga green leafy vegetables. Ayan, yung iodine naman, nabanggit ko na to kanina, no? Ayan, yan yung mga matataas sa iodine po. Ayan, yung saging, mataas sa iodine. Mais. Ayan, yung folic acid. So, paulit-ulit ko na siyang binabanggit kanina na okay na tayo sa folic acid. Ayan. Sa folic acid, ito yung mga pagkain na mas mataas sa folic acid na lang, no? Yung mga green leafy, yung mga beans, yan po matataas po yan sa folic acid. Ayan, si iron naman po, para maiwasan natin yung mga tinatawag na iron deficiency, anemia. Ayan. Na-discuss ko na, sabi ko na kanina, no, yung sa hemoglobin, di ba? Ayan, yan po yung iron. Ayan. So, pagkakulang naman tayo sa iron, bukod dun sa anemia, no, pwede ding magkosto ng makunan tayo, no, mga preterm. Tapos yung mga stillbirths, mababang timbang ng ating mga anak, at pwede tayong magkaroon ng high blood pressure. Ayan. So, kailangan tayo ay kumain ng tama, uminom ng mga vitamins and minerals, at yung iodized salt, pinapromote ko na. Yung iodized salt po, kailangan po tayo ay yung asin po natin sa bahay, dapat po ay iodized, no? Ayan. Hindi naman po ibig sabihin na iodized is yung pino. Di ba meron yung iodized? Yung kasi yung karaniwan alam natin, yung pinong-pino. Pero meron po yan yung din, yung rock salt din na iodized. Di ba? Ayoko magbanggit ng brand. Baka mabanggit ko basta yun. Iodized salt po, yung hanapin nyo lagi. No? Ayan. So, ano naman yung mga kailangan natin iwasan kapag tayo ay buntis? O yung mga hindi lutong, o sino mahilig sa kinilaw? Yung mga kilawin, ganyan. O kaya yung mga, para syala-syala, yung mga sashimi. Sashimi, no, bawal muna po yung mga ganun pag buntis tayo. Kasi kung may makuha tayo dun na sakit or magtai tayo dahil doon, mahirap po magkasakit pag buntis kasi hindi pwedeng kung anong gamot lang yung pwedeng ibigay sa'yo, di ba? Yan. Ayan, unpasteurized food and beverages. Yung mga fish, yung mga isda, may mga isda na mataas ang mercury, no? Bawal din po yun. Tapos yung mataas na, yung mga high fat. At yung mga matataas na sa sugar at yung mga maaalat na pagkain kasi mag-high blood tayo pag ganon.
Bawal din po yung may mga caffeine. Pero, ayan, syempre bawal yung alcohol, no? Bawal uminom, guys. Ano to? Ayan. O, bawal din ang paninigarilyo. O, ayun lang. Ayan, yung caffeine kasi nakakataas pa po yan ng BP. At syempre kapag buntis na nga tayo, di ba madalas na tayong umiihi. Kasi naiipit na yung bladder natin ng baby, no? Kaya laging iihi. Nagkape ka pa. Hindi lang kape po yung mataas sa caffeine, ha? Pati yung mga soda, yung mga energy drink. No, tignan nyo po, always check the label, mommy. Di ba? Always check nyo yung label kasi may mga pagkain na akala mo, pero mataas pala yung content ng caffeine. Ganyan. I-check nyo po. Bakit kasi isa-isa to? Ayan, syempre yung alcohol, Diyos ko naman, kailangan pa ba tong Di ba bawal po yung pag-inom ng alak kapag tayo ay buntis, no? Ayan. Yung anak natin, din yan, lasing din kapag pinanganak natin. Ayan. Tsaka pwedeng magkaroon ng mga sakit sa puso, ganyan, or magkaroon ng deformity. Kaya may mga ibang bata na pag pinanganak, kulang ngayon ng isang daliri, ganyan. Ayan, sabi ko sa inyo, yan yung lasing din yung anak pagka manginginom yung nanay habang nagbubuntis. Ayan, lalong-lalo na syempre bawal din ang paninigarilyo. Ayan. Syempre magiging mahina yung baga ng ating mga anak pagka naninigarilyo. Ayan. At syempre po, kapag buntis po tayo, di ba kaya nga tayo nagbe-prenatal check-up, bawal po yung basta-basta na lang umiinom ng mga kung ano-anong gamot. No? Pati po yung mga halawang gamot. At saka yung mga herbal at yung inom ako ng pwede siguro ako inom na lang ako ng mefenamic or ibuprofen. Hindi po pwede yung ganun. Bawal po yun actually. No? Kaya po tayo ay laging pupunta sa mga center, magpa-check up po tayo. Ayan. So, sabi nga, first 1,000 days shapes us. So, ang positive outcome ay, syempre, maganda ang paglaki ng ating mga anak. Mas matalino ang ating mga anak. Mas maganda ang performance sa mga eskwelahan. Ito yung mga scholar, nagiging scholar. At maganda ang kalusugan, hindi sakitin yung ating mga anak. Malusog, hindi sakitin. At mas maganda ang atensyon, pag nasa school. Ayan. At syempre may iwasan ang pagkakasakit at pagkamatay. Yan. So maraming salamat po. Thank you so much, Doc Des, for the truly thought-provoking discussion. Maraming salamat po. Ayan, partner. Sa 35 slides ni Dr. Des, ano yung key takeaway mo sa discussion niya? Ako talaga, partner, sobrang excited ako nung topic. Bakit? Kasi napakaganda na siya. Kasi dahil tutugma din siya sa ating project na Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project. So hopefully, na-capture ng ating mga mommies out there and also yung ating mga daddies na naandyan. Dahil napaka-importante po talaga ng ating first 1,000 days. Of course, napakahirap po nung pregnancy. Tama ba? Nasaan yung mga preggy mommies natin dito? Pakitaas po ng kamay. Ayan, di ba hindi po madali yung pregnancy?
ang hirap-hirap niya. Kung makakomment, parang may experience. Soon. Pero hindi siya madali, sir, di ba? Hindi siya madali and napakaraming challenges na nangyayari. So we hope talaga na sa mga mothers natin dyan, hihingi tayo ng tulong sa ating mga rural health units, sa ating barangay station, para mag-guide din po kayo sa inyong pregnancy journey. Yes, aside from that, partner, no, nakita din natin na meron din tayong mga tatay na andito. Nasaan po yung mga tatay dito? Pakita po. Kaway-kaway, mga daddies. Mga daddy, yan. Mga Ayun. sir, alam niyo po, malaki din yung importance nyo dito sa ating Nutrition Month celebration kasi kayo po ang tutulong sa inyong mga may bahay para pagpunta po nila sa RHU, magpa-check up. So, malaki din po ang role nyo sa Nutrition Month ito. Ayan Yes. po. Alright. For our next program, partner, mag-award na tayo sa ating mga speakers. Ma'am, yung certificate na muna, ma'am. We would like to call on Dr. Rosa Maria Rempilio, our director, as well as the PIDOHO officer of Camarines Sur, Dr. Ray Millena, to award the certificates to our Yung certificate niya? Meron siya na? Ay, si Meron na muna ang i-awardan? Kala ko si Drades. Okay, so let me read to you the citation. Department of Health, Bicol Center for Health Development, Philippine Multisectoral Nutrition Project, Regional Project Management Office, Certificate of Appreciation is hereby awarded to Emerenciana L. Francia, OIC Regional Nutrition Program Coordinator, for sharing your time and expertise as a resource speaker during the Nutrition Month Fair 2025 held under the theme Sabipan, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa lahat, Food at Nutrition Security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. This certificate is awarded in recognition of your outstanding contribution to the promotion of nutrition and health education. Your invaluable insights and engaging presentation not only deepen the participants' understanding of key nutrition issues, but also help inspire collective action toward food and nutrition security. Your dedication to the advocacy of healthier communities is deeply appreciated and truly commendable. Given this 25th of July 2025 at Robinson's Place, Naga, Camarines Sur, signed OIC Director 4, Rosa Maria B. Rempilio. Ayan. Photo ops po. Thank you so much po, Ma'am Meren. Same certificate will also be awarded to Dr. Desiree Bresinho, Medical Officer 3. Thank you so much po, Doc. As we move forward in our Nutrition Month celebration, it is essential that we align our efforts with the guiding vision of our leadership. We are truly honored to now hear from Dr. Rosa Maria B. Rempilio, the STEAM Regional Director of the Department of Health, Bicol Center for Health Development. Under his ASTURE guidance, our regional health initiatives have seen remarkable progress. Her leadership is pivotal to achieving a healthier and more resilient community in Bicol region. We eagerly anticipate her message, which will undoubtedly provide us with valuable direction and inspiration. Please give a warm welcome to Dr. Rosa Maria B. Rempilio for her director's message. Maraming salamat. Thank you to our MCs. Sarong marhay na salud Bicol nung hapon sa Tuya Gabos. Ginagamit po namin yung sa serbisyong Salud Bicol noon para meron tayong branding dito sa Bicol. Na pag sinabing serbisyong Salud Bicol noon, kumpleto, maayos,
at nararamdaman ng Bicolano. Sana nararamdaman ninyo yung serbisyong na ibibigay po ng ating mga health workers. Nararamdaman po ba? Salamat po. Salamat po sa patuloy na pagsusuporta sa ating mga health workers. Pahintulutan po muna ninyo akong batiin ang ating mga panauhin na nandito. Maya-maya daw po darating si Mayor Leni Robredo ng Naga City, si Ma'am Joy Macaraig, si Miss Tessa Liz Nova San Pascual, si Ma'am Meren of the NNC, thank you sa support, si Ma'am Divine Grace Mingoy, our representative from the DSWD, and Ma'am Marisa Joy Berenia from the Department of Agriculture. Maraming salamat po sa patuloy na pakikipag-partner sa DOH. Sa ating mga panauhin dito, mga nanay, mga lola, senior citizens, mga nagdadalang tao, medyo off lang ako doon sa teen mom. Sana wala. Kasi masyado pang bata, di ba? Mga teen moms. Kung pwedeng hindi pa magbuntis, pag less than 18, mas maganda. Pero kung nandyan na, siguraduhin lang po na magpapacheck up. Sa mga bisita natin, galing Kanaman, Minalabak, Milaor, San Fernando, Magaraw, palakpakan po ninyo mga sarili ninyo. Kasi kahit alam natin na uulan ng malakas, nandito kayo para suportahan ang ating Nutrition Month celebration. Sa ating mga NDs na nandito, mamaya po pagtapos na kayong kumain, pwede kayong magpakonsulta sa mga sa mga nutritionists and dietitians natin who will provide you with counseling po. Bilang kinatawan ng Department of Health, malugod naming binabati at taus-pusong pinasasalamatan ang bawat isa sa inyong pakikisa sa pagdiriwang ng Nutrition Month 2025 na may temang Food at Nutrition Security maging priority. Sapat na pagkain, karapatan natin. Alam naman po natin na ang Bicol palaging binabagyo, hindi ba? Pero napansin po ba ninyo na may epekto ito sa mga ani natin, sa mga pagkain na bibili natin? Diba? So, sa pagkikipagtulungan po ng ating mga partners, sana nakakapag-provide tayo at nakakakuha ng sapat na pagkain para sa ating hapagkainan. Ang tema ngayong taon ay nagpapaalala na ang bawat Bicolano ay may karapatang magkaroon ng sapat at masustansyang pagkain na isang karapatan na dapat pangalagaan. Itaguyod at isa kapatuparan ng lahat ng sektor ng lipunan. Kung mapapansin po ninyo, multisectoral po itong ating activity. Sa ating mga masisipag at dedikadong health at nutrition partners mula sa mga local government units, the City Government of Naga, national government agencies, at ating mga frontliners, mga BHWs, barangay officials, kayo po ang patunay ng buhay na paninindigan sa temang ating isinusulong. Ang inyong presensya ngayong araw ay simbolo ng ating sama-samang layunin at dedikasyon tungo sa mas malusog na pamayanan. Bilang pangunahing ahensyang katuwang ng National Nutrition Council at bilang chair ng Regional Nutrition Committee at pangunahing tagapagtaguyod ng Philippine Multisectoral Nutrition Project or PMNP, ang Bicol CHD ay nananatiling tapat sa advokasiyang pangnutrisyon na nakasentro sa mga komunidad. Ang PNP Nutrition Month Fair ay isinasagawa ngayon sa lalawigan ng Camarines Sur dahil ito ang probinsyang may pinakamaraming bayan na saklaw ng PMNP.
Out of 60 municipalities po na merong PMNP, 30 po ang nandito sa Camarines Sur. Dito natin higit na makikita ang kahalagahan ng pagkilos ng bawat sektor. Ang LGU, mga barangay, paaralan, simbahan, mga organisasyon, at mismong mga mamamayan upang sama-samang tugunan ang hamon sa nutrisyon. Yung malnutrition po, haloy-ta ng problema, hindi ba? Parang siguro day pa kamong makuapo, problema na. Hanggang ngayon ay ilingta. So, hindi lang po problema ito ng DOH, kundi tayo lahat may taya kung paano natin masusugpo ang malnutrisyon. Nais ko rin pong ipaalala na ang Philippine Plan of Action for Nutrition or PPAN ay nagsisilbing roadmap natin upang labanan ang gutom, malnutrisyon at kakulangan ng food security sa ating mga pamayanan. Isa po itong pagkilos tungo sa pagkakaroon ng masigla at aktibong pamayanan. Panahon na para gawin nating pangunahing prioridad ang pagkain at nutrisyon sa ating mga programa at polisiya. Wala pong ibang pwedeng mag-demand sa ating mga inuluklok na elected officials, kundi tayo. Mangunguna po tayo na hingiin na isalbay ang nutrisyon sa kanilang mga programa, lalo na polisiya. Para po magpalit man tayo ng mga leader, nandoon na yung polisiya para sa nutrisyon. Kailangan natin ang sama-samang pagkilos upang makamit ang nutrition security at gawin natin itong realidad sa bawat tahanang Pilipino. Ang food at nutrition security ay hindi lamang kampanya natin, bagos ito ay isang lifestyle at commitment para sa mga Bicolano at bawat Pilipino. Sama-sama nating pangalagaan ang karapatan sa sapat at masustansyang pagkain. Kasabay po ninyo ang DOH sa pagtataguyod ng isang mas malusog at matatag na rehiyon. Maraming salamat po sa inyong lahat at Diyos mabalos dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga at dapat malusog. Thank you so much po. Thank you so much po, Doc Rempirio, of course, for your support, not just po with our Nutrition Month, but also po with the PMNP. Yan. So, we will be requesting po our guest, of course, with our regional director, to be here with our participants for our photo opportunity. So we invite our dear DMOs, Doc Ray, Ma'am Jade, and others po. And the DMOs as well po. And also po our resource speakers. We would like to invite you po to be here in front for the photo opportunity po. Alright. And also po yung ating mga NDs, pwede pong tumayo. And also po yung ating PMNP staff can also po be at the back for our photo opportunity. Alright. Come on, everyone. Compress na lang po tayo, no? Ayan, maraming salamat po
for the photo opportunity. Ayan. While enjoying po ang ating snacks provided to us, ang Department of Agriculture po ay meron din silang booth sa likod for the seed distribution na pwede nyo pong mahingan mamaya po after the discussion. Alright. Oo, tanong ko lang partner no sa ating mga participant. Kamusta naman po ang pagkain? Nabusog naman po ba? Okay? Ayun. Siyempre partner, masarap talaga yan eh. Pwede ba sabihin? Sponsored. Sponsored? Baka naman, no? Sponsored, baka naman. Bidang saya. Bidang saya. May B. Ayan. For the next part of our program, we've covered some critical ground already. And now we move to the perspective that is absolutely essential for understanding our food landscape. The Department of Agriculture plays a vital role in ensuring that nutritious food is available, accessible, and affordable to every Filipino family. Hence, our next topic, food security. To shed more light on their initiatives and how they contribute to our nation's nutritional well-being, we are pleased to introduce our next speaker. She is a key representative from the Department of Agriculture, a registered agriculturist, unit head of Monitoring and Special Concern Unit under the Field Operations Division, assistant APCO for Camarines Sur, an alternate focal person and caretaker for RSBSA and 4K program, a wife, and of course a mom of 3. Let's give her a round of applause to Ma'am Marisa Joy Vellano Berriña. Thank you, Ma'am and Sir, for the complete name and introduction po. So, maray na hapon po sa Indogabos. So, may nailing po ako dyan mga kapwa kabani sa agriculture. So, garo nailing ko si Ma'am from Kanaman. And thanks po, salamat po sa DOH for inviting the Department of Agriculture with various collaboration and initiatives po, especially po dito po sa NNC, na yung pong aking mga LODI na mga APCO ay palagi pong nag-a-attend and nagde-deliver po ng mga various agri-inputs and mga technologies as well. So yun nga po, very diverse po ang ating participants ngayon. So aside po sa mga health workers na naandito, may nakita po akong mga mama, papa, mga lola, may lolo din po ata, teens and kids. So in behalf po ng aming Regional Executive Director, Sir Rodel P. Tornilla, ako po ang kinatawanan ng DA para po i-share po sa inyo kung ano po yung mga programs and activities po na mayroon ang DA to contribute in our food security and sustain the nutrition in the region and nation as well. So recent lang po ito, base po sa PAPSEN, ang Bicol region po ay meron ng 6,064,426 population, which sa Kamsur po ang pinakamataas. So kami naman po sa Department of Agriculture, through the RSBSA, ay meron din pong ginagawang registry system para naman po makita kung ano po yung population ng mga farmers and fisher folks na katuwang po natin na magkaroon ng food security. So, rice farmers and other commodities, base po sa recent June database, meron na pong 172,566 farmers na registered at 33,580 po dito ay miyembro na po ng mga Farmers Association or cooperatives na panguna pong beneficiaryo ng mga intervention ng DA. So for the fisheries sector naman po, meron na pong 102,000
102,058 na municipal fishermen and 1,264 na licensed commercial fishermen. So ito po yung aming director and ang aming pong battle cry ay magkaroon ng masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. So ito na po yung summary lang po sa lahat ng activities na meron po ang DA na nagko-contribute po sa food security. So unang-una po ang ating pinaka-staple food, ang rice program. So ang various inputs po na naibibigay po ng DA sa tulong po ng ating mga agriculture players po sa local level through our agriculture offices, yung mga city and municipal agriculture workers po natin. Sila po ang ating katuwang na maipaabot po ito sa ating mga farmers na registered po sa RSBSA. So aside po sa mga agricultural inputs, meron din po mga trainings and mga activities po like yan po sa clustering and consolidation program. So ito naman po, ito po yung pinakasuki and very empowered partner with the NNC. And yun nga po, meron pong yung gusto po mag-avail, may limited available seeds and IEC materials po kami dyan sa likod. So through the High Value Crops Development Program naman po, may aware po kayo dun sa gulayan sa barangay, sa pamayanan, at sa paaralan. So sila po yung nagpo-provide ng mga seeds and other packages na pwede pong maging sustainable source po natin ng mga fresh na gulay. Yun nga, ina-encourage ni Ma'am Emery Shannon na tayo po ay magtanim. At least po, hindi tayo masyadong bili ng bili. At least po, sa backyard natin ay meron na po tayong available na food source. So ito naman pong SAAD or Special Area for Agricultural Development Program, ang tumutugon naman po sa mga lugar na hindi po masyadong inaabot ng mga programa. So sa CAMSUR po, since na malapit po yung mga NGAs, ang focus po nito ay yung Masbate, Catanduanes at Sorsogon na meron pong high poverty rate. So yung po mga programs and services po, yun po ang target na binibigay po din nila sa mga FCAs and yung mga individuals po na miyembro ng SAAD. So ito pong Urban and Peri-Urban Agriculture Program, ang Naga City po ay isa sa beneficiary ng programang ito na naglalayon po na kahit wala pong gaanong lupa na mapagtatamnan, ay patuloy pa rin po magkakaroon ng food security. So, may mga starter kits, seeds, and other IEC and training po na binibigay ang NUPAP dun po sa mga areas para at least po, though wala po silang area, magkakaroon pa po din ng patuloy na sustainable source of agri, supplies, and food po. And meron din pong organic agriculture program na naglalayo na maging organiko po ang produce ng mga pagkain. So, ang target beneficiary po nito ay yung mga accredited na po na organic practitioner. So, nagpo-produce po sila ng organic rice, organic livestock and poultry, and others po. So, isa din po itong Corn and Cassava Program as another staple food po, aside po sa source ng carbohydrates and proteins, ito din po, yung yellow corn, ay nagiging source din po as feed product para doon po sa mga alagin natin na nagiging source din po natin na protein and other minerals for food consumption. So, isa din po ito sa programa at activity po ng DA na nakakasustain po sa food security and nutrition. So, karugtong po ng yellow corn, ito pong livestock and poultry program, naglalayon po na mag-support ng mga animals to help animal disease-free areas and masigurado po na
yung pong mga inaalagaan nating hayop for food consumption ay ligtas at hindi po magkakaroon po ng sakit. Like yung pong ASF, yung H5N1 sa bird flu. So, ang DA po ay sinisigurado na tayo po ay free dito po para hindi po ma-hamper yung ating source ng protein, itlog, at iba pa. So ito naman pong Halal Food Industry Development Program, though ang focus po niya or ang layon po ay magkaroon ng halal certified products, tulong po sa ating mga kapatid na Muslim. Ang training po nito ay magkaroon din tayo ng high quality meat products and halal safe food products para po at least tayo po ay makakapag-consume na din po nito. So, na-mention po kanina, meron din pong programa ang DA para po sa ating mga katutubo na nasa ancestral domain nila, katulad po ng pagbibigay ng mga inputs na at least po hindi na sila bababa or lilipat pa ng ibang lugar. At least po sila ay food secured and having a nutritious lifestyle within their ancestral domain. So, meron din pong kinakandak pong research ang DA in collaboration with various SUCs and NGAs plus NGO para at least po yung mga produce or mga programs and services po na meron ng DA ay mas may integrate into research and magkakaroon po ng viable output. So, na-mention po kanina ni Ma'am from NNC, yung kadiwa. So, dito po nakakarating yung mga fresh produce ng ating mga farmers na hindi na po makakarating sa ibang lugar. At least po, direct na po siyang bibili and nako-consume na din po ng ating mga consumers. And another program po ng DA is yung PRDP, kung saan ang target po nila is mag-establish ng slaughterhouses, mga FMRs, kung saan po yung produce or hali po or galing po doon sa mga far-flung areas ay mas mabilis na po makakarating sa markets. And yung pong slaughterhouses para ma-ensure po na high quality or safe po yung mga produkto na or karne na binibili natin sa ating mga market. And yung PhilGap naman po, part po siya doon sa Halal and OA para ma-ensure po na nakakasunod po tayo sa mga certification na meron po para ma-ensure na step by step po doon simula sa pagtatanim hanggang sa post-harvest at marketing ay ligtas po ang mga ginagawa nating aktibidad. So ito pa po yung mga ibang activities na meron ng DA na medyo diverse na po siya. Kumbaga po marami na pong pasikot-sikot. So FMR, RSBSA, so siguro dito po sa crowd baka po may mga 5 or 10 po dito na RSBSA registered. It's either beneficiary po ng seeds, fertilizer, or yung financial assistance. So meron din pong MCRA, yung pong AMIA, na ang focus po is yung mga lugar na medyo climate affected. And bago lang po ito, yung National Soil Health Program. So, with that po, I hope nabigyan ko po na kayo ng konting glimpse kung ano pa ang PPAs ng DA for food security. So, with that po, maraming salamat. Ayan, thank you so much, Ma'am Berinya, for comprehensive topic on food security. At this time, may we call on Ma'am Joy Ferrin Macaraig and Dr. Ray Miliana to award the certificate to our speaker. Ma'am and Doc. To award the certificate of appreciation is hereby
awarded to Marisa Joy V. Berinya, APCO for Camarines Sur, for sharing her time and expertise as a resource speaker during the Nutrition Month Fair 2025 held under the theme Sapipan Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa lahat, Food at Nutrition Security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. This certificate is awarded in recognition of your outstanding contribution to the promotion of nutrition and health education. Your invaluable insights and engaging presentation not only deepen the participants' understanding of key nutrition issues, but also help inspire collective action toward food and nutrition security. Your dedication to the advocacy of healthier communities is deeply appreciated and truly commendable. Given this 25th of July 2025 at Robinson Place, Naga, Camarines Sur, signed Rosa Maria B. Rempilio, OIC Director 4. Let's give her a round of applause. Wow. Ayan. Thank you so much, Doc Ray and Ma'am Ferrin. Ayun, so mukhang meron pa tayong time, partner, para sa ating mga participants to still explore our booth po na nandyan po sa likod. Of course, bukod po sa ating 6 live stages na naandyan po, we also have po booth for DSWD and Department of Agriculture. So, feel free po na pumunta, especially po yung mga participants natin kanina na hindi pa po naka-access ng different services from different booths natin. Tama yan, partner. Kaya we invite LGUs po na please access our booth po na nasa likod, especially yung mga bagong dating kanina. Alright? Ayan, partner. So, since tapos na yung tatlong speakers natin, no? Yes. Ngayon, itetest naman natin yung mga participants natin kung may mga nakuha silang insights during this event. Yes, gusto ko din yan malaman talaga, partner, kung itong mga kasama natin dito ay nakikinig ba talaga. Yes. Sige, pwede na tayong bumaba. Yes, partner. Actually, Sige. meron tayong papamimigay sa kanila, no? May nahanap ka na ba dyan, partner, na pwede nating ma-ambush interview? Sige, partner. Meron ako dito. Hi, ma'am. Pwede po kayo ma-interview? Sige po. Tayo po tayo, ma'am. Okay lang po makita tayo sa social media live? Okay lang po ba? Alright. Ano pong pangalan po natin, ma'am? Nelly Fesico po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 69. 69! Ladies and gentlemen, ito ba ang 69? Napakabata! Palakpakan po natin si Nanay Nelly. Nay, pwede po ba namin malaman ano pong sekreto nyo sa ganyang kabatang imahe po? Siguro po ako po sa pagkain, yung kunti lang po akong kumain, nag-exercise, nagsusumba, saka marunong po akong sa aking katawan. Kaya eto po ngayon, wala po akong maintenance na gamot, kahit ano. Ayun, 69 years old lola na walang maintenance, tama po ba? Wow. Sana all, di ba? Ayun, palakpakan po muli natin si Lola Nelly. Thank you po, Lola. Ayun, partner, parang kailangan nating magsumba at kumain ng konti lang kung gusto nating i-achieve ang ganyang health state ni nanay. Tama ka dyan, partner. Kaya mamaya, magsusumba tayo. Ayun, so meron din ako nakita dito, partner, napakagandang buntis. Ay, sige, partner. Yeah, ito yung gusto nating i-achieve pag tayo naging buntis, no? So, diba may plano ka dyan, partner, no? Yan, sige po. Hi, ma'am. Pwede po bang magpakilala and kung saan po kayong LGU? My name talaga. Ako po si Karen Madrid from Local Government Unit of Canacman po. So, I am a first-time mom. Ayun, dahil first-time mom po si ma'am, itatanong natin ano yung mga healthy practices na ginagawa niyang paghahanda sa kanyang pagbubuntis. So,
unexpected po kasi yung pagbubuntis ko. So, syempre first po, nag-prenatal po tayo. And then, sa prenatal po, meron pong mga gamot na ibinigay sa atin or pinag-prescribe, ano po. So, ano po, para maging healthy po tayo, inumin lang po natin yung mga piprescribe sa atin ng doktor and tamang healthy diet na din and iwasan yung mga matatamis at mga maaalat and yung sobrang fats na makakasama sa pagbubuntis natin and magdulot sa atin ng miscarriage. Thank you so much, ma'am. Handang-handa na ang ating mommy para sa kanyang first na baby. Ayun, thank you so much, ma'am, sa pag-share po ng iyong insights. Yes, partner. Ikaw ba, partner, meron ka pa bang interviewin dyan? Ikaw, partner, meron ka pa dyan? Parang gusto ko yung energy ng youth eh. Ay, oo nga pala, Oo, yung youth. Huwag nating palampasin tong mga youth na ito eh. Ito ata yung nag-perform kanina. Tingnan natin kung consistent yung performance sa interview natin ngayon. Ayun, sino po yung tinuturo ng ating team? Yung naka-green ata, partner. Siyempre, yung maganda dito. Naka-black. Oo, Akala ko yung naka-green, partner eh. Baliktad yung naka-black Partner, pala. para talaga tong pang beauty queen. Oo O, nga, pakitaan mo kami ng isang beauty queen na tanong. Sige po, name and saang LGU po galing? Diyos marahay na hapon po. Wow. Hello everyone, I'm Precious Alana Relato Garcia from the LGU Naga. Hello. Hello from the City Population Nutrition Office. Ayan po. Sige po, may question po sa iyo ay ano po ba yung insights, ano po ba yung takeaway natin dito po sa 3 sessions na naganap po ngayon sa ating Nutrition Month celebration? Yung takeaway mo po. First takeaway po siguro as a youth. Bilang kabataan, dapat nakikiaram, as in may aram kita sa mga nangyayari. Because specifically, this is connected with us. Kumbaga, mayong exemption, gabus kita dapat nakikiaram, gabus kita dapat may aram about digdi. Yan po. And of course, kapag nagsiseminar or nag-a-attend po kita ng mga araw kani, dapat igwa kitang 3 W's. Ini po itong what, so what, and now what. What, ano ining pinag-ulayan? So what, taano ni pinag-uulayan? And then now what? Ano ang gigibuhon ta basis na pag-ulayan ta? Yan man lang po. Grabe, Very partner, well no? said, Miss Precious. Parang beauty queen na beauty, napakagandang bata. Thank you so much po for sharing your insights with us. Ayun. Siyempre, partner, magpapatalo ba ang ibang LGUs? Siyempre, hindi, no? Meron tayo dito, partner, from LGU. Kanaman. Gagaling yan, Oo galing nga. sa Kanaman. Ma'am, pwede ka namin ma-interview? Ay, sayang ng prizes, partner, kung ayaw. house Sino and gusto ng lot. prizes? Sino gusto ma-interview? Ay, ayan. Si ma'am. Hello, ma'am. Good afternoon. From what LGU po? Ilan na lang? Kanaman. Ma'am, ano po yung pangalan nyo at ano pong key takeaways nyo for this Nutrition Month Fair? Ang ano ko po, ito pong sa 1,000 days. Tapos po, pag yaon pa lang, aalagaan, ang tanganing ang aki, panangdakula, kompleto po, bago siyang, dahil siya nang kakabali sa malnutrition. Iyon lang po. Palakpakan naman natin si ma'am for her key takeaway for this event. Ayun, yung prize niya, sir, baka makalimutan po natin. Iabot. Opo, mamaya ma'am, idadaan po namin. Ayan, so sa inyo. sino pa po ba yung gustong makareceive ng ating mga collaterals? Feeling ko yung mga youth ulit. Si ma'am na naka-green. Ma'am, Eto, madali lang. anong Ito talaga. pangalan at key takeaway for this event? Doon, sir, yung camera po. Is the other side po. Hello po, good afternoon po. I am Andrea Sabal J. Reyes, City Youth Official din po. So, ang insight ko po, feeling ko very helpful po ang araw kani kasi as youth po, pwede po kaming maging advocate sa mga mommies na mag-ibo po kami ng mga program na mas matatawan sindang informed knowledge para makagibo sinda ng informed decision sa sa journey po ninda sa pagiging mommy. Thank you po.
Ayan, thank you so much, ma'am. At dahil dyan, meron kayong mga prizes. Ayan. Photo. Ayun, mukhang nakinig naman talaga, partner. Ano, nakakatuwa. Kasi may mabibit-bit talaga po sila. Hindi lang po yung mga collaterals, kundi po yung mga learnings na nakuha sa ating pong tatlong magagaling na speakers. Yes. Dagdagan mo pa dyan, partner, yung payong at notebook na kanilang nakuha sa pagsagot sa ating mga katanungan. Yes, Ayun. yes, partner. And very in season siya, ano. Oo. Dahil maulan, yan, magagamit nyo na po siya mamaya paglabas nyo po dito sa ating venue. Tama ka dyan, partner. As we continue to champion health and wellness, it's truly inspiring to feel the collective spirit and commitment from across our community. We are incredibly honored to have a staunch advocate for public well-being here today to share a message of support. It is with immense pride and joy that I now introduce a true champion of people, someone who has always put the welfare of Filipinos, especially the marginalized, at the heart of her service. She is no stranger to public service, having served our nation as the former Vice President of the Philippines, where her Angat Buhay program became a beacon of hope for many. But today, she stands before us as our very own Mayor of Naga City, a role she embraced with characteristic dedication and a promise of renewed good governance. Let us give a resounding welcome to our dynamic and compassionate City Mayor, Honorable Maria Leonor Herena Robredo. Maray na hapon. Maray na hapon po ang sakuyang pagtonggalang sa mga opisyales kang Department of Health, mga officials kan si DSWD, saka mga officials kang DA. Nadadawag nindo ko. Ako garo ang bungo. Garo naluluyahan ako kang volume. Sa indo po ka po si mga representatives kamang iriba-ibang LGU. Maray na hapon. Siguro po, maghapon na kamong nagdadangog. Maghapon na kamong nagdadangog. Kaya siguro, si Gabos na nasabi, mayo na garong natada para sa kuya. Kaya siguro, ang sa kuya na lang i-mention, si mga day nasabi, saka si mga adal na naguno ko sa halawig man na panahon na nagsisirbi. Manungod sa nutrisyon, gulpi po akong adal na napurot, kang ako nag-congressman, kang ako nag-vice president, kang ako nag-angat buhay, kang ako po nag-congressman, nag-author po ako ng sarong bill na Food Security and Nutrition Bill. Dahil po duman sa pig-author kong bill, pigpadara po ako kang United Nations World Food Program sa Brazil para mag-observe. Taano po ta sa Brazil? Dahil sa Brazil, nag-zero malnutrition saka zero hunger sinda. Pagkatapos lang ning pirang taon, kang pagpuunin na kang programa, zero malnutrition saka zero hunger. So, mayong malnourished, mayong nagugutom. So, ano si mga nahiling ko? Saka ano si adal duman sa mga nahiling ko? Ang primero pong adal, dai masosolve ang malnutrition sa feeding sana. Dai masosolve ang pagkagutom sa ayuda sana. Saka sa feeding sana. So, sabi ko po, tama mananggad. Tas sa distrito ko, itong 3rd district dati, nagkaigwa po kami ng nutrition program.
itong mga munisipyo na halangkawon ang malnutrisyon, mahihiling mo, mahiwas man ang sa indang feeding program. Ano? Permi man pong may feeding program. In fact, gulpis indang pigagastos sa feeding program, pero may kadakol mang giraray malnourished. Nasain ang sala. Ang primero pong sala dahil napako ang programa sa feeding program. Ang panduwang sala dahil kadakol pong programa ang gobyerno na nagsisiribot sa programa pero daipig susukol ang resulta kang programa. Ito pong inaapod na monitoring, permi pong kulang sa monitoring, saka dahil nagigibo, ini po sa language kang mga nasa gobyerno, kadakol ginigibo pero mayong scorecards. Ang DOH po baga, mahilig kita sa scorecards. Pero pag abot po sa malnutrition, gulping mga LGUs ang may programa, pero dahil sila naglalaag ng scorecards. Kaya, pag hiniling ta ang accomplishment report, kadakol ang pig feeding. Ano? Kadakol ang pig feeding, pero dawa kadakol ang pig feeding, dahil man pig bibilang, kung pira ang nahawas sa malnutrisyon, saka pira si dahil na nagbalik sa malnutrisyon. Kadalasan, nahahawas sa malnutrisyon, pero pagkatapos ding pirang bulan, nabalik man giraray sa malnutrisyon, pero nakalaag na siya sa accomplishment dahil at one point, nahawas na siya. So ano po si mga adal na iba? Pag duman ko po sa Brazil, komprehensibo ang programa ninda sa malnutrisyon. Tulong klaseng programa ang samoyang pig-obserbaran. Ang sarong programa, iyo po si nutrisyon sa mga eskwelahan. So, ang gabos pong eskwelahan duman, sa elementary, magpun kinder hanggang grade 6. Ang mga aki, nag-i-eskwela, pero bawal sindang magbalo ng kakanon sa eskwela. Bawal. Bawal magdarang kakanon sa eskwela. Dahil saro po sa mga findings sa Brazil, ang pigpapakakan sa harong, kadalasan nutritious. Ano? Digdiyo po sa to, gulpi ng pag-adal na siring man. Gulpi ng pag-adal digdi sa Pilipinas, na kadalasan ka mga malnourished, ang pigpapakakan kan mga magurang, bako si mga masustansyang kakanon. Halimbawa, uso ang pagpakakaning noodles. Ano? Ito mga instant noodles, mayo man siyang sustansya, nakakadata palugod. Ang mga aki, sige man giraray kakaning hamis sa kachichirya, nakakadata palugod. So sa Brazil, pag duman ko po, bawal magbalon hali sa eskwelahan, pero pag abot sa classroom, libre ang pamahawan, may libreng snacks, saka libre ang pangudtuhan. Ang gabos na, ang kakanon po kang gabos na public schools, pareho ang menu. Ano? Pareho ang menu. Ang menu, nakapost na sa dyaryo ninda kung ano ang magiging kakanon. Ngunyang Biyernes, sa inda po Webes nagluluwas. Pag Webes, aram na kang mga magurang kung ano ang kakakanon kan mga aki ninda sa eskwelahan sa masunod na semana. Gabos na eskwelahan, igwang maayos na kitchen, saka igwang tigsararong nutritionist. Nagpapakakan, maayos na maray ang kakanon. So, ang gabos na nagkaklase, mayong gutom, masustansya ang kinakakan, itong medyo tios sa harong, naienggan yung magklase dahil libre ang kakanon. Iyan po si primerong programa. Ang panduang programa, sa mga bakong barangay ang apod ninda, pero itong garo barangay ninda sa to. Sa mga barangay po na gulpi ang tios,
Igo pong inaapod sindang community restaurants. Kakanan, garo siya karinderiyang dakula, pero subsidized ang kakanon. Ang binabayadan lang po kang mga makakan, piso. Ano? Piso, pero full meal na ang nakakakan. Kami po, nagpirila man kami duman, si mga kairiba ko nga ni mga naka-Amerikana. Nakipilahan man kami, ang kairiba mi, mga nasa construction, mga laborers, iyon nagkakarakan duman. Pero paano, pero pati po ang kakanon duman, nutritious man giraray, kadakol ang mga nutritionist na nagtatrabaho. So, gustong sabihin, dawa mayo kang kwarta, baka kakakan kang tultul. Ang pantulo, iyon ang pinaka-importante na pinurbaranta pong arugon digdi, saka nakabase siya sa sarong adal. Ang pantulong adal, sabi ko sa bago, dahil nasosolve ang malnutrition sa feeding lang. Dahil ang dapat na resolveranta, si katiusan. Ano? Nahiling po, nakadakol sa malnourished, tios ang pamilya, ang adal po, dawa pa mahawas mo yan sa malnutrition, kung tios man giraray, baka magbalik man giraray sa pagiging malnourished. So sa Brazil, ang ginimo po ninda, kinuan ninda si mga magurang kan mga malnourished na aki, pigtarawan na ninda, ang apod po ninda family farms. Mga uma. Pig-istar sinda sa uma, may umang pig, tatanuman ninda. Ang pagtanom po, gobyerno ang naggagastos para sa pananom, ang kontribusyon lang kang magurang, sinda ang uma, sinda ang matanom. Pero ang inputs, gabusali sa gobyerno, pipick upon kang gobyerno ang produkto, gobyerno man girare ang mabakal. Itong mga binakal, iyon na to ang pigagamit sa feeding program. Buot sabihon, si mga magurang kang malnourished, may siguradong income. Kaya nahahawas sinda sa katiusan. Pag nahawas sinda sa katiusan, dagos-dagos na ang pagiging pagluwas sa malnourished kang aki. Kag nagbalik po ako digdi, nagpresentar ako sa DSWD, may mga taga DSWD digdi, di ko po aram kung giramdom pa nindo si PHP program. Iyo to si Pinunan, programa kang DSWD sa kakang DAR. Ang pilot po, 3rd District kang Camarines Sur sa distrito ko, na po na ito. Ano? Si mga magurang kang malnourished, pigtarabangan na makauruma, gobyerno ang nagbabakal, si binabakal kang gobyerno, iyo ang gagamit na ingredient sa feeding program, magayunon si puon, pero pag-rebay ning administrasyon, napundo si programa. Ang sakuya lang po, permi man may pagtiripon tungkol sa nutrisyon. Pero dapat permitang sinusukol. Permitang sinusukol kung ang ginagastos ta, di kita nagsasayang ning kwarta. Kaya ang sakuya po, igwa ng mga adal, igwa ng mga piggiribo, pwede na kitang makanood sa mga adal. Ang pinaka-importante lang, maray ang implementasyon, saka sinusukol ang resulta. Kaya iyon siguro ang pinakahuri ko ng sasabihon. Siguro naka-address ini sa mga implementors. Arog kang syudad, yaon po dyan ang mga taga-Naga City government. Ang pakiulay ko, kung magibo man lang kitang programa, siguraduhon tang pakaray. Pakaray ang programa, maaraman talampong pakaray ang programa, kung susukol ta ang resulta kaini. Takon daita na susukol ang resulta, daita na paggibuhon. Tamasayang kita ning kwarta. Ano po? Kaya ang pakiulay ko sa mga nutrition programs, siring man, na pagmapoon kitang nutrition programs, bako lang po na nagtatao kitang gatas,
sa mga pregnant, sa lactating, bako lang nagtatao kitang vitamins, bako lang na nagtatao kitang hot meals sa mga aki sa eskwelahan. Pero dapat tinututukan ta hanggang okay na sinda. Paano masasabing okay? Pag dain na sinda nagbabalik sa pagka-malnourished. Kaya iniyo po ang kasukulan kang gabos ng ginigibo, kung gabos na mga aki sa satuyang lugar, napo niyan sa ina, tapag malnourished ang ina, ang aaki unindo malnourished man. Ano? Kaya sa kuya, iyo lang si sa kuyang pangiturugan, makahanap ko ta kita ning programa na matauman sa tuya ning zero hunger, saka zero malnutrition. Tamayo po kitang kairiba na dine-deserve maging malnourished. Ano? Obligasyon kang gobyerno na ang gabos na mga aki saka mga konstituente, mayong nagugutom, mayong nagiging malnourished. Ang kasimbagan po kayan, bakong ayuda, pero ang kasimbagan kayan, marhay na programa. Ano? Kaya mapasalamat po kita. Mapasalamat kita sa gabos na nagtatarabangan, si mga hali po sa mga LGUs, na iyo ang mga nagsasakripisyo para ma-roll out ang mga programa, si mga opisyales kang DOH, mga opisyales kang DSWD, mga opisyales kang DA. Ang sa kuya lang pong pangiturugan, sana maka-roll out ulit kita ning programa na matao ning pangkaharaluyan na solusyon sa malnutrisyon. Salamat po, Giraray. Mabalo sa Indogabos. Thank you very much, Mayor Lenny Robredo, for those inspiring words of support. Your message strengthens our resolve to make this Nutrition Month a truly impactful one, not just for Naga City, but for the whole province of Camarines Sur. Maraming salamat po, Madam Mayor. We come now to the awarding of certificates to our dear stakeholders. To read the citation, this certificate of appreciation is hereby awarded to the Department of Social Welfare and Development. But before that, may we call on Dr. Desiree Briseño and Dr. Ray Meliana to award this certificate to our stakeholders. To read this citation, certificate of appreciation is hereby awarded to the Department of Social Welfare and Development for actively participating in the Nutrition Month Fair 2025 held under the theme Sabipan Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa lahat, Food at Nutrition Security maging priority, sapat na pagkain karapatan natin. Given this 25th of July 2025 at Robinson's Place, Naga, Camarines Sur, signed Rosa Maria B. Rempilio, OIC Director 4. Same certificate will also be awarded to the Department of Agriculture. Same citation is hereby awarded to May we call on po the representative from the Department of Agriculture. The same certificate is hereby awarded to the Provincial DOH Office, Camarines Sur. Of course, we also like to invite, aside from Doc Ray, our dear DMOs po na nandito. We have Ma'am Aimee, we have Sir Kix, we have Ma'am Jade to receive po the certificate. Again po, we would like to call on Ma'am Aimee for the photo opportunity po with Ma'am Aimee.
Next, the same certificate is hereby awarded to Nutritionist Dietitians Association of the Philippines, Camarines Sur. May we call on all the NDs and Ma'am Cathy to receive this certificate. Of course, gusto din po natin bigyan ng Certificate of Appreciation ang ating mga LGUs na nandito to be received by the respective representative. To read the citation, this Certificate of Appreciation is hereby awarded to the Local Government Unit of San Fernando for actively participating in the Nutrition Month Fair 2025 held under the theme Sapipan Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa lahat, food at nutrition security maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. Given this 25th of July 2025 at Robinson's Place, Naga, Camarines Sur. Signed, Rosa Maria B. Rempilio, OIC Director 4. For the Local Government Unit of San Fernando, we would like to invite their MNOW, Mr. Yulare and De Leon. The same certificate is hereby awarded to Local Government Unit of Minalabang. Given this 25th of July 2025 at Robinson's Place, Naga, Camarines Sur. Signed, Rosa Maria B. Rempilio, OIC Director 4. To be received by their Technical Manager, Ms. Emmy Bismonte. Again, may we call on Local Government Unit of Minalabang. Next, LGU. Local Government Unit of Milaor. To receive the certificate, we would like to invite their MNOW, Ms. Glyza Melody Canawel. Of course, the same certificate is hereby awarded to Local Government Unit of Magarao. To be received by Ms. Shela Obal and Ms. Rosie Valencia, BNS. Next, this certificate is hereby awarded to Local Government Unit of Canapman. The certificate will be received by their MNOW, Ms. Jessica Quintana. Of course, last but not the least, this certificate is hereby awarded to City Government of Naga. To be received by their OIC CPNO, Ms. Joy Macarai. We would also like to request PMNP staff and all the NDs to be here in front for our photo opportunity. Come on everyone, PMNP staff, prepare na po tayo. We also would like to invite the Family Health Cluster for this photo opportunity. May we call on Ma'am Pam. We also would like to invite the core team, PMNP core team, for this photo opportunity. Ayan, everyone please. Pa-compress na lang po. Thank you.
We would also like to request representative from CBSWA to be here in front po for the opportunity, for the photo opportunity. Of course, next in line is the department, the ICT. And so we would also like to invite everyone po to be here na lang po together with our participants for another photo opportunity with them po. Alright, may we request everyone to please settle down for this photo opportunity with Mayor Lenny Robredo. People at the back, please settle down na po. And we would like to thank everyone for participating for this event, Nutrition Month celebration. Ayun, so we would like to request everyone to still settle down po because we still have our last part of this program. As our meaningful Nutrition Month fair draws to a close, we truly covered significant ground today. We've been inspired by our speakers, learned invaluable insights, and reaffirmed our collective commitment to health and well-being. To truly encapsulate the essence of what we've achieved and to provide a lasting message that will guide us moving forward, it is now my distinct privilege to introduce DMO5, Dr. Ray J. Miliana. He has been instrumental in bringing this event to fruition and will offer our closing message, one that will undoubtedly summarize our journey and inspire our continued efforts for a healthier community. Please give a warm welcome to Doc Ray J. Miliana for the closing message. Hello. Maray na hapon po sa Gabos. Malusog na hapon. Yan po ang greeting kang sa Department of Health. Inot po, nagpapasalamat kami sa Indo. No? Kung bako sa Indo, mayo ka mo, bako po magiging successful ang sa tuyang okasyon. No? And of course, sa Gabos pong resource person, no? Na yaon digdi, na nagtaram, nag-share ka mga sa indang kaaraman, ideya, and expertise. Lalong-lalo na po ang sinabing eksperyensya, pig-share kan sa tuyang Mayor kang Naga City. Sana po itong mga nakuang mensahe, ideya, i-practice ta, gibuhon ta. At saka i-share sa tuyang mga pag-iriba sa komunidad. No? Ano ang pinakaminsay sa ngunyan? Food and nutrition security. Gustong sabihin, ang seguridad kang pagkakaan dapat yaon. Because ang food and nutrition is a basic right, diretso bako pribileyo. Kaya makikiaram kita. And good ang Naga City because of the governance. Sana kita Gabos, mga mayor nindo, local official, elective officials, inganyo nindo na magkaigwamang ning programa sa nutrition base duman sa nanudan nindungon yan. Lalo na po sa pig-share kan sa tuyang Mayor kang Naga. Sa ulay-ulay mi kanina,
talagang sa Naga gigibuhon itong programang sinabi niya. So dapat makumbinsi taman sa indong mga lokal na official, no, na maggibo maning programa na sabi nga ni nasusukol, no, nasusukol ang epekto kang programa. So with that, sabi nga ni, food and nutrition is a basic right. Dapat it needs collective effort, pagtatarabangan. So, yan ang satuyang gibuhon. So, with that, thank you very much. And bako po ini ang katapusan, kundi poon pasiring na mawara po itong malnutrition sa satuyang lugar. And have a safe pasiring sa kanya-kanya pong mga residensya at saka sa kanya-kanyang mga harong. Salamat po and God bless. Thank you very much, Dr. Ray Meliana, for that insightful closing message. Your call to continue making conscious, healthy choices beyond this month is exactly what we need as we move forward. We appreciate your time, your dedication, and your vision in making Nutrition Month a resounding success. Thank you for leaving us with such an inspiring thought. As we conclude, maraming salamat po, Doc. Thank you so much po, Doc Ray. And of course, partner, sobrang thankful tayo sa lahat ng naandito, especially to our participants, our stakeholders, our team, diba, from the DOH. Of course, with the Robinsons Naga for this venue, diba, yes, partner? this is our second day na nag-celebrate ng ating Nutrition Month dito sa Robinsons Naga. So maraming salamat, and we are looking forward for celebrating the next Nutrition Month here in Robinsons Naga. Okay, everyone, palakpakan po natin ang ating mga sarili. Ayan. And partner, this concludes our Nutrition Month Fair 2025 with the team Sapipan, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Food at nutrition security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. This has been your host for today. I'm Carlene. And I am Gian. Diyos mabalos. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibog maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan.
sa